Hello, mega mega shoutout po dyan sa nanonood ng kaya po Andy. God bless all po tayo sa lahat. Mega mega shoutout po sa mga nagsusuporta dyan. Po tayo sa taga-Amerika. Kay Sir Raul at saka kay Apuchona. Mega mega shoutout po. Kay Sir Katikbak. Mega mega shoutout po. At ganun din po kay Adams Edward po. Mega mega shoutout din po. Pangalawa po, pangatlo, pangapat, mega mega shoutout dyan sa Japan, Middle East, mega mega shoutout po, Hong Kong, Vietnam, mega mega shoutout po tayo. Toronto, Canada, Saudi, mega mega shoutout po. Cavite, Bicol po, magandang gabi po sa inyong lahat. At ganun rin po sa Aliling Ignacio family, mega mega shoutout po. Ngayon lang tayo nakipagkwentuhan. Mega mega shoutout po kay Alicia Lapuente. Mega mega shoutout po. Good evening po ka Andy at sa lahat po nanonood. Good evening daw po sa inyo rin sa mga nanonood dyan. Pat mo nga yung pay. Pat. Yun. Magandang gabi po sa inyo. About tayo, kwentuhan tayo. Sa may gusto po pala kanina nag-message sa Facebook page ko po at saka dito sa YouTube channel ko. Binigay na po ng aking ama ang aking minsan pa nagagamot ako, binibigay na po yung healing water sa inyo. Inumin nyo po yun, manalangin at magsisimuna. About po sa may nag-message po doon na para pong kuryente, ay salamat po, ay pinakinggan kayo ng aking ama na Panginoon natin lahat. About naman po sa nagtanong na lasang buko, hindi ko rin po mawari yan. Kahit ako nga minsan, pag ako'y nagagamot at umiinom po ako niya pagtas ko magamot, minsan nga mapait yan. Minsan, lasang buko, minsan parang may kuryente. Kahit rin po, nakakaranas din po ng ganyan. At hindi ko rin po kayang nagsensya kung paano po nangyayari yun. Basta pag umiinom lang po ako ng tubig yan, humingi muna ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagagawang mga kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa. Lahat naman po tayo ng mga tao ay nagkakasala. Wala naman pong perfectong tao sa mundo. Magandang gabi po, Andy. Magandang gabi din sa iyo at sa buong pamilya mo. God bless all po. Mega mega shoutout din pala sa aking asawa na si Cinda Cabelin Cruz na todo suporta po sa akin. At maraming salamat sa ngayon. Ricky Espiritu, magandang gabi din po sir. Pwede po bang malaman kung may gabay po ako? Depende po yon. Ating gabay ang aking ama na Panginoon natin lahat. Huwag kayong magdepende sa mga gabay-gabay nyo. Ako na nagsasabi sa inyo. Kahit ako marami akong gabay, hindi ko sila masyadong pinagpapapansin. Kasi, oo, nakakatulong sila sa physical, spiritual natin. Pero dapat ang Diyos ang intindihin yung maging gabay. Ni Diwata, hindi yan pwedeng gawin yung gabay. Kaibigan, pwede lang sila maging kaibigan. Elemento, hindi sila pwedeng maging kaibigan. Ano pa sila, wala silang karapatan. Hawakan tayo kundi ang Diyos. Kasi, pag lagi nyo iniisip na may gabay, wala na kayong panahon maniwala sa Diyos. Wala kayong panahon magtiwala sa aking ama na Panginoon natin lahat. Yung mga gabay niya, makikilala nyo rin po sila. Kusa din po yan, kakausapin kayo sa panaginip at kusa rin nyo po malalaman ang kakayahan nila. Kung tatanungin nyo po ako, Ricky Espiritu, kung ano po ang gabay, marami po yun, depende sa ibibigay ng Diyos. Kahit ako meron akong gabay na bato, may 3 batong hari ako sa aking puso. Meron din ako si Jesus, si Sinag, si Banahaw, galing po sila sa Banahaw. Meron din po ako sila Magnitico, sila Tika. Meron po ako si Sprikitiktak, Nicodemus. Marami po akong gabay, pero minsan hindi ko na po sila tinatawag. Trabaho po nila, nagabayan po kayo. O manggagamot. Ang unang gagabay sa atin ng Diyos. Lagi ang Diyos ang dapat bumukas sa inyong bibig, kung hindi ko sino-sinong gabay. Wala pong gabay na hihigit sa Panginoon Kristo. May nakapagsabi po kasi sa akin na may gabay daw po ako. At elemento, pero puti daw po. Elemento, depende rin po yung sir. Kasi kung sasabihin lang po yun ng manggagamot, kahit sino po pwede niya sabihin. Ang tanong, alam niya po ba ang pangalan ng gabay mo? At alam niya po ba to kung saan ito galing? Dapat wag po kayo basta-basta naniniwala. Hindi ko naman kayo ino-open sa mga sinasabi ng mga iba ko kapang gagamot. Depende nga po yun.
Kung may gabay kayo, kayong unang-unang makakaalam na ito. Ako sabi sa inyo, kahit din ako, yung mga gabay na binigay sa akin ng Diyos, syempre una pa rin ng Diyos. Pero ako ang pangalawang taong instrumento niya, alipin niya na nakaalam na ang pangalan ng gabay ko at kung sino po sila. At idadaan po to sa panaginip. Hindi po to kayang ipakita ng isang manggagamot o ang isang gabay basta magpapakita do sa isang manggagamot. Kahit ako, hindi ko basta yan makikita. Malaramdaman ko lang yan na may kakaiba sa inyong katawan o espiritu. Minsan pwedeng bumukas ang third eye ko. Minsan, sanay na kasi ako gumamit ng sense ko o yung pakiramdam ko. Automatic mararamdaman ko agad yun. Mararamdaman ko kung mabuti o masama siya. Pero kung sabi-sabi lang po ito ng mga kapwa ko manggagamot o mayroon po silang ang kinakakayaan, nasa inyo pa rin ang pananampalataya o paniniwala, sir. Wala sa tao. Kung sabihin ko naman may gabay ka, tapos hindi naman totoo, sino ang sinisira ko dito kung hindi ang aking sarili at pagtitiwala ko sa aking Diyos? At kunyari, halimbawa, ako'y sikat na, katulad ako ng mga na-interview ng mga Channel 7, Channel 2, etc. Maniniwala ka sa akin kahit niloloko kita. Diba? Kasi, nire-respeto ang aking pangalan. Hindi na aking pangalan, kundi ang aking paggagamot sa mga taong nangangailangan bilang instrumento, alipin ng Diyos. Hindi na kayo naniniwala sa Diyos. Kung may gabay kayo, mismong malalaman mo yun. At hindi mo na kailangan itanong sa mga manggagamot. Hindi naman po lahat ng manggagamot ay nakikita naman po nila yung totoo. Totoo po yun, sir. Yung iba yun, haka-haka lang. Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi po lahat ng manggagamot automatical, pag binigyan po ng katotohanan at kapangyarihan, hindi niya po agad makikita lahat. Kalokohan po yun. Kahit ako yung naggamot ako, unang tinuro sa akin ng malakas na pakiramdam, pangalawa, talagang nakakakita po talaga ako. At kahit nakikita ko sila, hindi ko naman po malaman kung anong kakayahan nila at kapangyarihan. Kung hindi mismo ang Diyos ang nagsasabi sa iyong isipan o kaya yung mga gabay mo nagsasalita po yan sila sa panaginip o kaya kusa po yan nagtatranslate sa utak mo na wala ka naman pong iniisip. Kusa siyang umaatake at nagpaparamdam. At kusa po sila nagpapakilala sa iyo. At malalaman mo po sila kung saan sila galing. Dahil ang Diyos ang gagawa ng paraan. Kung totoo, Sir Ricky Espiritu. Maganda pong apelido nyo dahil Espiritu. Pero po ang Panginoon pa rin po ako tumatawag at ang pagpapasalamat. Tama po naman yung sinasabi nyo. Totoo po ba, sir, na alam niyo po ba ang nanaginip ako sa sinabi ko po sa akin ng Panginoon na ako yung pag-ibig na hindi ninyo malilimutan. Maliwanag po talaga, hindi ko po makita yung mukha niya. Po pwede po yun. Lahat ng tao ay nananaginip o nagpaparamdam ng Panginoon Kristo. Diba sinabi ko nga sa inyo pag ako nagbablog, sinabi ng aking ama, ikaw ay bibigyan ko ng pwede at ako magbibigay, hindi ikaw. Manalangin ka lang sa akin at may papadala ako sa iyo. Ang sabi niya sa akin, lagi kang magdasal at tumawag sa akin. At sabihin mo din sa mga pasyenteng ipinagkakalob ko sa iyo na tawagin nila ako at dahil nasa puso nila ako at hindi ko sila iniwan. Automatically, naniniwala ako doon, sir. At talagang hindi naman natin makikita ang Panginoon Kristo ang mukha. Hindi po ako naniniwala basta-basta sa pasyente o anuman tao na pumapasok sa kanila ang Diyos, mahal na ina, santo ninyo, o diwata, etc. maligno. O espiritu masama, nagpapasakit sa mga espiritu ng mga tao, totoo po yun. Pero nakikita po ng mga tao ay pangit, nakakatakot at hindi ka makatulog. Pero ang Diyos po ay hindi po silang magpapakita ng wangis kung hindi ay liwanag o kaya para tong apoy na parang ginto pero hindi po nakakapasok. O minsan simbolo po ng isang para po siyang krus, maliwanag, sobra talagang liwanag. Minsan naman po para siyang ulap. Yan lang po nagpapakita ang Panginoon Kristo. Kaya nga sinabi ko nga sa inyo, hindi ko nga makita mukha ng Pong Nazareno. Totoo po ba kaya may panaginip po ako yung sir? Po pwede po yung totoo. Sinabi ko nga po sa inyo. Lloyd Piligro. Mega shout out at good evening po. Watching from Laguna. Which love. Mega shout out sa Lloyd sa buong lalawigan ng Laguna at ganun din sa Batangas at Cavite. Mega shout out po sa inyong lahat. Alam niyo po, sir, nung bata pa ako,
Lagi ko pong nabubuli hanggang nag-high school po ako at college ngayon pa rin. Kaya distress po ako at may oras at araw umiiyak ako mag-isa sa kwarto at tinatanong ko. Naranasan ko na rin po yan, sir. Yung umiiyak sa kwarto, nakatingin sa langit, dahil nangyari sa akin yung minamatrato ako ng stepfather ko. Lagi niya akong pinapalo, ginugulpi, etc. etc. Pero lagi lang ako nakikipag-usap sa Panginoon Kristo, nananalangin sa Kanya sa langit at tinatawag ko lang siya kahit hindi ko siya naririnig. Ipagpatuloy nyo lang tumawag sa Panginoon Kristo. Hayaan nyo lang po yun ng bubuli o ng asar sa inyo. Pagdating ng panahon, ay parurusahan din yan ng puwet nila ng Panginoon Kristo at papaluin din po yan. Ako po kasi gusto ko po, kasi po good kung bakit ko po nararanasan ito. Pero ang nagdarasal lang ako palagi kahit mahirap, kaya ko ito po. Ngayon isang engineer na ako at pagpasalamat ako kay God. Ayan po, di ba? Sa sumikap niyong pag-aaral at pagbubuli sa inyo, at katatawag mo sa aking Ama na Panginoon natin lahat, hindi kanya pinabayan, di ba? Ibig sabihin, nagtapos ka ng pag-aaral at ikaw ay naging engineer. Bagkus dapat matuwa ka dahil ginabayan ka pa rin ng aking Ama na Panginoon nating lahat. Hayaan nyo lang po yung bubuli dahil mayroon pong mga maliliit na mga engkanto, mga sinasabi mga dominito na sinasaniban ng mga tao. Yung po sila, ugali po nila mambuli, mang-asar, magsalita ng masama sa kapwa nila tao dahil sila ay inalilihan ni mga dominito. Totoo po yun. Jerome de la Reyes, mega shoutout po for Las Piñas. Mega shoutout po sa inyong lahat dyan at ganun din po sa inyong pamilya at sa taga Las Piñas. Mega shoutout po. Pero bakit po umuulan? Totoo bang merong kinakasal na tikbalang? Hindi po totoo yun. Wala pong kinakasal na tikbalang na umuulan. Dati, yun din po ang aking paniniwala. Pero hindi po yun totoo. Nagkakataon at talagang umuulan lang po talaga. Wala pong kinakasal na tikbalang sabay ulan po. Hindi po yun totoo. Ako na nagsasabi sa inyo. Dati yun ang aking pananaw sa mundo. Simulat marami akong natutunan at marami akong nakita at marami akong nakikitang kababalaghan, ay tinanong ko na po yan sa mga elemento. At hindi daw yun totoo. At wala daw yun. Ay gawang kwento lang po yun ng mga masinaunang mga matatanda at panakot lang daw po to sa mga bata. Sinabi na rin po yan ng mga kaibigan ko, mga diwata. Nagkakataon at talagang nangyayari lang daw talaga yon. Yun lang daw ay panakot. Pero salamat pa rin sa iyong pagdarasal, Ricky Espiritu. Importante, nakatapos ka pag-aaral. Lahat ng tao nang bully sa iyo, siguro naman hindi lahat sila hindi naman siguro nakapagtapos mag-aral o ano man nangyari sa buhay nila. Importante, hindi ka pa rin nawala ng tiwala sa Diyos. Salamat po sa paliwanag, Apo. At naku, pagkatagal-tagal ko na itong naririnig. At hindi naman po totoo yun. Sir, anong aura ko daw po at blue po? Ano po ba ang ibig sabihin nitong blue? Depende rin po yun sa aura na blue. Pag sinabing blue, ibig sabihin sumasa iyo ang Panginoong Kristo. Ibig sabihin, nananatili kayong tumatawag sa Panginoong Kristo kahit inaapi kayo, kahit pinagsasalikitan kayo ng mga masasama ng kapwa natin tao, sino man sila, ay kayo pa rin ay ginagabayan ng ating Ama. At nananatili kayong tumatawag sa Kanya at siya ay nakikinig sa iyo at ginagabayan ka ng Espiritu Santo ng Panginoon Kristo o mga guardian angel mo. Yan po sila, mga blue. Dati naggamot ako sa lalawigan ng Bulacan. Yung ini-edit ko po yung video at wala pa ako sa Facebook page. At may nakita po kong kulay blue na nag-iikot-ikot doon sa likuran ko. Bughaw na bughaw po. Isa po siyang lalaki. Yun po ay mga guardian angel natin. Meron po akong video niyon pero ano lang po yun, mababa lang. Sir, kapag po ba ay isang tao ay may sakit tapos dinalaw ng di kilalang hugis tao pero nasa likod ng bahay pag nakikita lang na po ba, ano po ba ibig? Ulitin ko, babasahin ko ulit ito, Jerome de la Reyes. Sir, kapag
kapag po ba ang isang tao na may sakit tapos dinalaw ng di nakikilalang hugis tao pero nasa likod ng bahay may nakakita lang na sa kapitbahay. Kapag ganun po ba, anong ibig sabihin? Dalawa lang po yan. Kung may namatay po siyang asawa, kung babae man ito lalaki, kung siya ay nakikita nahihirapan na, sinusundo na po siya ng kanyang pamilya. At ayaw niya na pong nakikitang nahihirapan ang pamilya natin. Una po yon. Pangalawa naman po, ito ay sinusundo na ni kamatayan. Pag si kamatayan ang nagsundo, and the spot, tigok ang tao. Totoo po yun. Si kamatayan ang sundo ng mga taong hindi tumatawag sa Diyos at sinisisi ang Panginoon Kristo. Nag-aaligid po siya. Naghahantay lang siya ng hudyat, ng kadiliman upang kunin ang isang buhay na tao at laging sinisisi ang Panginoon Kristo at hindi na ito tumatawag sa Diyos o wala na siyang pakialam sa mundo hanggang mamatay na siya at hindi siya nananalangin at hindi siya humihingi ng tulong sa Panginoon Kristo hanggang sa oras na siya ay kunin at hindi na bumubukas sa kanyang isipan kahit hindi naman to bumubukas sa kanyang bibig. Yun po yung pangalawa. Yung ikatatlo po, ito naman ay sinusundo na po ng mga espiritu ng kamatayan. Dalawa po ang sumusundo sa isang patay. Meron pong mga elemento, espiritu, ligaw, espiritu. Mga ganun po. May sundo kamatayan po, yung pong pinakamahirap. Kasi pag nasinundo ka na ni kamatayan, automatic po talaga. Hindi to nawawala ng ulo kung hindi umiitim ang kanyang kaluluwa. At inalilihan po ng masamang espiritu, yung pong pinakamabigat na kalaban ng mga manggagamot at hindi po yung mga mangkukulam. Ito ay sundong kamatayan. Nakita ko na po yun. Maraming beses na. At marami na rin ako sinabihan pasyente kung mamamatay sa ganun. At napakahirap po nito kunin. Pero pag nandito po sila at hawak ng kanang kamay na pinagkaloob ng aking Panginoon Kristo, ay hindi po ito nawawala. Pero pag lumayo sila sa akin, makalipas ng 24 oras, 3 days, 7 days, ay sila kukunin na. Upang hindi po sila kunin ito ni Satanas o sino ba itong itim na espiritu nitong maitim na usok na si kamatayan, isusuko mo ng lahat ng mga kasalanan mong nagawa sa Panginoon Kristo para unahan ng anghel ng Diyos na kunin ang espiritu mo at iakit niya agad sa langit. Kasi pag ito hindi humingi ng kapatawaran sa Panginoon Kristo, yun ang sinasabi ko sa lahat ng mga pasyente ko. Hindi po mabigat ang kalaban ng mga makukulang mambabarang kay may subo pa yan. Kung hindi po yung espiritong maitim yan, hindi po yan makikita ng normal na mata. Hindi po talaga makikita yan. Yan ay kakaibang espiritu. Kung nakikita nyo, may mga diablo, espiritu, demon, nakikipag-usap sa mga manggagamot. Yung mga espiritu pong yun ay hindi mo po pwedeng kausapin basta-basta. At hindi rin po yung basta-basta nakikipag-usap sa mga manggagamot o instrumento ng Panginoon Kristo. Kaya ano man tawag mo sa sarili mo, kahit subo ka pa, kahit ministro ka pa, maestro ka pa, kahit master ka pa, bahala ka sa buhay mo kung anong tawag mo sa sarili mo. Hindi po sila nakikipag-usap. Maririnig mo lang po ang mga espiritu niya pag ikaw ay nagnanalangin o natutulog at wala yung espiritu mo sa loob ng katawan mo. Naririnig mo po ang kanilang boses at nakakakilabot. Lagi po yan sinasabi, pag hindi ka na nagdarasal sa Diyos mo, kukunin kita at papasokin kita. Pag hindi ka na nagdarasal sa Diyos mo, papatayin kita at susunod ko ang pamilya mo. Dahil yun, alam po nila ang kahinaan ng tao. Sila po yung mga demonyong pinababa at pinatalsik ng Panginoon Kristo. Hindi po yun nakikita. Paniwalaan nyo ako. Dati hindi ko po yun alam. Minsan, 2 beses ko na silang nakita o 3 beses na yata nakita ko sila. Hindi sila karaniwan. Para po silang kumukuha ng mga kaluluwa ng mga taong namamatay sa sementeryo, sa ospital. Dinudukot po nila yun. Kung hindi isa lang po yan, 2 sila. Para silang mga goblin. Alam niyo naman po yung palabas na Chinese, di ba? Goblin. Para po silang mga ganun. Kumukuha sila ng mga tao. Yan po yun. Napakahirap po paniniwalaan yun at mahirap po sabihin yun. At talagang hindi po yung karaniwan normal na espiritu.
Ako na nagsasabi sa inyo, paniwalaan yung sinasabi ko at hindi po to kwento at hindi po to kutserong kwento. At hindi pa to makikita ng kapwa ko manggagamot basta-basta na hindi ka pa namamatay. At hindi ka binayaan ng dakilang kapangyarihan ng Diyos sa langit na ganon. Yun po ang katotohanan. Abrali. Mapagpalang gabi po kay Andel at sa lahat po na nanonood. May sakit po kasi ang papa ko, sir. Ganun po nangyayari at may nakikita pong taon yung nasa likod po ng bahay namin. Nag-send po ako ng picture sa FB page niyo. Nakita ko na po yung bahay niyo. Ayaw ko po magsalita. Diba sinagot ko lang sa inyo, hindi po siya magagamot ng online. Kaya magbayad ka man ay hindi ko to tatanggapin. Kailangan ko siya mahawakan para palayasin ang masamang espiritong kukuha sa kanya. O kaya gamitin mo yung healing water ko sa Facebook page at ipaligo mo sa kanya at painumin mo sa kanya at palakasin mo ang kanyang loob at pananampalataya upang masunog si Satanas sa loob ng katawan niya upang hindi siya laging dikitan nito. At gamitin niyo rin pong holy water, yung healing water na yan, at magsisi. Pwede niyo pong gamitin yan. Yun po ang sinagot ko kanina sa Facebook page ko kasi nakita ko na po ang kanyang espiritu. Pag nakita ko po kasi maitim ang kanyang kaluluwa, ayaw ko po kasi talaga magsalita. Masakit para sa ating pamilya na tanggapin natin dapat ang dapat. Pero kaysa sa haka-haka lang tayo, wala akong karapatan na magsalita sa tao na mamamatay ang tao dahil tao rin ako. Pero minsan, pag hindi ko sinasabi, nakukonsensya ang puso ko. Pag hindi ko naman sinasabi, pilit ko itong tinatalikuran, nababagabag ang puso ko. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. At sinasabi ko sa aking ama, bakit ipinapakita mo pa sa akin ang mamamatay ng tao? Lagi ko sinasabi sa aking sarili yan at tinatanong ko sa Panginoon Kristo, ayaw niya magbigay ng response sa akin. Doon ko na naunawaan na itong taong ito ay dapat ipanalangin. Ipanalangin ko daw. At doon ko rin sinasabi ng Panginoon Kristo sa akin na dapat siya ay sabihin mo sa kanya na lakasan ng kanyang loob dahil hindi naman importante ang katawan lupa kundi ang espiritu ng tao. Di ba napakahirap mag-isa manggagamot? Makikita mong isang taong mamamatay sa iyong sarili na hindi mo magawang buhayin o paano siya palakasin. Di ba? Kahit kayo pag natuto kayo maggamot, anong gagawin mo? Manalangin ka na lang. At sabi mo sa Panginoon Kristo, nabigyan pa siya ng pagkakataon. Kaso ang Diyos pa rin ang magpapasya. Kaya bigyan mo lang siya ng pagkakataon mabuhay. Kung talagang gano'n na lang ang kanyang sarili, kahit ako, gugustuhin ko na lang mamatay. At tumatawag sa Diyos. Kahit lumpo ka, pilay ka, pipi ka, bingi ka, bulag ka, pagdating sa langit, sabi nga ni Ella, pag ikaw ay makasalanan ng iyong mata, dukutin mo na lang. At pagdating mo sa langit, ito ay mas maganda pa. As maganda pa ang mata mo. At para kang pinanganak na isang anghel. Kung ikaw man ay lumpo at inaagnas ang paa mo at meron kang sakit na diabetes, pagdating sa langit ay wala. Ito ay malinis at magaling. Kaya minsan, ang hirap magdesisyon sa isang manggagamot. Ayoko magsalita ng tapos. Pinipilit kong mabuhay siya, hanggang doon na lang ang buhay niya, kaso naawa ang puso ko. Kaya sinasabi ko lagi ito sa pasyente ko, palakasin niyo ang kanyang loob, pagtatagin niyo. Kasi, importante dito ang espiritu ng tao. Ang katawan lupa natin ay nabubulok, nasusugatan, nagkakaroon ng sakit, dinadapuan ng kahit anong mga sakit na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. O anumang sakit o anumang nangyayari sa atin. Pero ang espiritu natin, pag ito nahatak sa langit, kaya niyang kunin. Sabihin sa Panginoon Kristo, ang aking anak ay bigyan niyo po ng swerte. Habang siya ay na sa tahanan ng Panginoon Kristo. Kasi mahirap po kasi magdesisyon minsan pag gano'n. Kaya nga sabi ko nga sa ibang pasyente, hindi masama mangutang. Kahit po unti-unti ay bayaran. Pag hindi talaga makita ng medisina ang sakit nyo, mag-try kayo na mag-try sa ibang manggagamot hanggang manalangin kayo na manalangin sa Panginoon Kristo at tuturuan naman niya kayong bigyan ng isang instrumento niya o isang alipin niya manggagamot na tutuklas ng sakit ng pasyente. Kaysa sa wala tayong at least kahit pag gumaling yung pasyente o gumaling man ang tatay o nanay nyo, etc. kung sino man ang pasyente, at least makakapagtrabaho pa to. Kaysa pinapabayaan mo ang sarili ng Panginoon Kristo at hindi tayo tumatawag sa Diyos.
Kasi mahirap magdesisyon. Buhay ang pinag-iisipan dito, buhay, at nakataya rito ang pananampalataya, ang pananalig sa Diyos. Di ba sinabi ko nga sa inyo, habang may buhay tayo, kahit mamatay man ako, sinasabi ko sa aking sarili yon, hindi ko kakalimutan o hindi ko kakalimutan tawagin ng Diyos kahit ako'y huling hininga ko na. Kasi sinabi niya sa akin yon, kaya nilagay ko sa puso ko yon, na huwag ako makakalimot sa katatawag sa Kanya dahil nakikinig daw siya. Kaya yun din ang sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko. Kasi importante kasi ang pagdarasal sa Diyos. Napaka-importante, ang pinakamabisang sandata ang panalangin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung tayo naniniwalang may Diyos sa puso natin, nasa tao din ang kagalingan ng ating karamdaman. Wala sa mga manggagamot. Kami mga manggagamot ay isa lang kaming instrumento ng Diyos. Binigyan lang kami ng konting karunungan ng Diyos, pero nasa Diyos pa rin ang kagalingan nyo. At nasa inyo pa rin ang kagalingan nyo sa pananampalataya nyo sa Diyos. Hindi naman ang manggagamot ang nagpapagaling. Pag sinabi niya, nagpagamot sa akin, napagaling ko si ganito. Hindi bagkus mo itataasan yung sarili. Parang tinaas mo ng yung bangkuan at umupo ka sa trono ng Panginoon Kristo. Kung hindi, salamat sa Diyos na pinagaling niyo siya. Salamat sa Panginoon Kristo na binigyan mo ko ng karunungan upang gamutin mo ang taong yan. Hindi yung nagpagamot sa akin, siya'y gumaling. Salamat. Kasi pag sinabi mo at pinupuri mo yung sarili, bagkus hindi na ang Diyos ang namumutawi sa iyong bibig. Di ba sa mga pari nga o anumang ministro, dapat manatiling ang salita ng Diyos ay lalabas sa isang bibig ng isang ministro, maestro, o isang instrumento niya. Ang salita lang ng Diyos. Walang sino man. Kahit nga kung minsan, may tumawag sa akin Channel 7. Tinatanong niya ako sa interview at doon sa nag-trading ng 120 na tatlong demonyo. Ang sagot ko, paano ko daw yun nalaman na tatlong demonyo at paano daw ako, ikaw ba'y nagpagaling doon sa tao? Sumagot ako, hindi ako nagpagaling yun kung hindi ang Pong Nazareno. At dahil yun ay may mga bukol at hindi ko naman siya kilala. Kasi kung yun ang sinabi ng aking ama, hindi naman ikaw ang naggagamot kung hindi ako. Ginagamit ko lang yung katawan at espiritu upang ako ang gumamot sa mga tao. Kaya tumanim sa utak at puso ko yun. Kasi kung ang tao, katulad ng iba, naggagamot, sasabihin niya, pinagaling siya. Pinagaling. Yung healing water, hindi naman ako ang nagpapagaling sa inyo. Binigay sa akin ng aking ama para pag may sakit ako o marlubaan sa aking ginagamot niya at tuwatalab sa aking physical at spiritual, binigay niya sa akin yung tubig niyan, ibinigay sa inyo. Dahil ganyan kayo kabait ng Panginoon Kristo, dapat yun, para lang yun sa akin. Pero, nag-request ang mga kayo, kaya ibinigay ng Panginoon Kristo. Ngayon, yung healing water na yun ay dinasala ng Diyos. Hindi ako. Ibinigay niya lang sa akin yung dasal yun, pero siya pa rin ang nagsasalita, hindi pa rin ako. Dahil yun, kayo pa rin ang naniniwala doon. Dahil sa tubig nyo, kaya nagkakaroon ng kuryente yun, dahil may nag-message sa akin sa Facebook page ko, na para daw may kuryente at lumalaki daw buhok niya, at para daw buko, etc. Marami ako natatanggap, may nag-message pa sa akin. Salamat sa Diyos. Dahil nandun yung iniinom natin ng tubig. Naniniwala tayo may Diyos sa puso natin. Kasi kung wala tayong tiwala sa Diyos at hindi tayo naniniwala sa Panginoon Kristo, hindi naman tatalab yung tubig yun. Kasi iniisip mo lang yun, tubig. Paano magkakaroon ng visa yun sa pamamagitan ng healing water online? Paano tatagos ang espiritu? Paano magkakaroon ng visa o panalangin? Diba? Kaya nga tayo may panalangin. Di ba naririnig niyo ako nagsasalita dahil yun ang Diyos. Siya ang nagsasabi sa inyo. At nilalangisan niya aking bibig. At nakikinig kayo sa salita niya. Ibig sabihin, para na rin kayong nanalangin ng diretsuhan sa Panginoon Kristo. Hindi sa akin. Kung hindi sa Panginoon Kristo. Naniniwala kayo ng tubig na yun ang tinatapat nyo at nananalangin kayo. Kayo ang bumabanggit ng pangalan nyo, di ba? Di ba pag nagdarasal ako at nananalangin, nagbabago lang tayo ng pangalan. Dahil kayo ang tumatawag sa Diyos. Di ba? Kunyari, ako si Apo Andy o si Andel Ortinis Hordan, ako'y nananalig at humingi ng kapatawaran. Sa isip man, sa salita at sa gawa sa aking nagagawang mga kasalanan. So, ibasbasan niyo po ako ng inyong mapagpalang kamay. Parang ganyan din yan po yan sa online mass ng anumang relihiyon. Diba nakikinig tayo sa salita ng Diyos?
Dahil yun ay binasbasan at nilangisan ng Diyos. Ganon din po yun, panalangin. Dahil naniniwala kayo sa salita ng Diyos. Kahit sa isang salita lang, ako'y gagaling sa inyong mapagpala o sa inyong salita. Yun po ang ibig kong sabihin minsan. Minsan, pinapaliwanag ko na yun sa pasyente ko. Pero kung meron talagang malubhang sakit at may devil ito, minsan nga meron akong ginagamot sa online at talagang gusto niya magpagamot ng salinian lang. Isang ama namin lang, nakakalimutan niya pambaggitin at hindi niya daw mabaggit at sumasakit ng ulo niya. Sumasampalataya ka lang. Hindi naman ako nakapag-aral. Hindi niya mabanggit ang sumasampalataya. Ayawan daw ang bibig niya at hindi niya daw mabigkas dahil merong espiritong nanggugulo sa kanyang isipan na wag ka makinig sa taong yan dahil yan ang taong yan ay hindi pwedeng pagkatiwalaan at hindi ka kung ano-anong pumapasok sa isip niya na masasama. Pinapikit ko ang kanyang mga mata at nahihilo daw siya at para daw lumilindol. Yan ang sinasabi ko. Dahil hindi ka pa humihingi ng kapatawaran sa aking ama, kaya hindi ka binibitawan ni Satanas. Kalimutan mo muna ang lahat ng mga sama mo ng loob. Kung kanino ka man sumasama ng loob, dapat manalangin ka muna at humingi ka ng kapatawaran. Hindi kababaan ba sa isang tao na humingi ng kapatawaran sa Diyos at magpatawad? Ang taong inaapi at ang taong humingi ng kapatawaran ay inaangat ng Diyos at hindi nagmamalaki. Dahil pag nadapa tayo, doon tayo nagiging matibay. Kaysa hindi tayo nakakatanggap ng pagkakamali. Kasi pag hindi tayo nagkamali, hindi ka pa malakas. Kahit 100 beses ka magkamali, natututo ka na. At alam mo nang dapat mong gawin. Kaysa hindi ka pa nadadapa. Kasi pag hindi ka pa nadadapa, hindi ka pa magiging malakas. Kasi ang taong nadadapa, tinatanggap ang pagkakamali at inaamin niya sa sarili niya na mali itong ginagawa niya. Doon tayo nagiging malakas sa pananampalataya. Doon tayo lamang sa mga taong matataas ang kanilang isip sa kanilang sarili. At doon tayo mga taong, alam nyo bang mga mahirap ay swerte pa tayo kaysa sa mga mayayaman? Totoo yun. Mas swerte tayong mga mahirap kaysa sa mga tao na mayayaman. At nakahiga sa aircon, maganda, magandang higa, may mga driver, mga katulong, etc. etc. Maswerte pa tayo. Yun ang sinabi ni Ella sa akin. Papalad ang mga mahihirap, sabi ni Ella sa akin. Paano naman magiging mapalad yun ay mahirap na nga kami at hindi kami natutulog at hindi kami masyadong nakakakain at wala kami pambayad sa medisina. Dahil nararamdaman ng Diyos sa inyong puso ang inyong kalungkutan at paghihinaing. Kung ano man nasasabi niyo masama sa ating Panginoon Kristo, nauunawaan niya yun. At nararamdaman niya. Kisa sa mga taong nagsusugal, ng bababay, lustay sa pera, at walang pakalam sa mundo, biglang yaman. Hindi ko maintindihan ang sinasabi ng mga anghel minsan. Pero yung inunawa ko to, naintindihan ko na. Kasi minsan, umiiyak ako sa Panginoon Kristo, nalulungkot ang aking puso. Parang ang puso ko ay pumiinit. Dahil totoo ang sinasabi ko sa aking puso. Doon ko naintindihan ang sinasabi niya. Magtatangis tayo mga mahirap, ano man ang nangyayari sa mundo natin. Hindi tayo maintindihan ng mga mayayaman o anumang mayayaman na tao. Bakit? Isip nyo ba, sila ba ay makakaakyat agad sa langit kahit marami silang gawin o tinutulong sa tao? Bakit? Nakakasigurado ba kayo yung mga taong yun ay willing bang tumulong sa kapwa? O may hinihilingan kapalit? Hindi katulad natin mahirap. Masaya na tayong nakakakain, kumakanta, nakikipagkaibigan, nakikipag-usap. Masaya ang mga anak natin na walang sakit. Mas simpleng buhay. Mapalad daw tayong mga mahirap, yun ang sinabi ng mga anghel ng Diyos. Dahil pag ikaw ay namatay, mas maganda pa ang buhay mo kaysa sa mas mayaman ka pa, kaysa dito sa lupa. Hindi lahat ng mga mayaman ay nakaakyat sa langit. At hindi rin naman daw lahat ng mga mahirap ay sumusobrang paghihirap. Minsan, binabase din ng mga anghel ng Diyos o ng Panginoon Kristo ang ginagawa nating kabutihan sa ating kapwa. Kikunti man ito, gapitik lang man ito, o ano man nakagawa natin. At yun lang naman talagang kaya natin. Yan ang sinasabi. Kasi kung pagmayaman ka,
mahirap. Mataas ka sa iyong sarili. Minsan naisip ko yan, sinabi ng mga anghel ng Diyos sa akin. Pero hindi ko na masyadong pinagpapapansin yan. Kasi ang importante sa akin, ang tumulong, maggamot sa mga tao, masaya na ako. Masaya ako meron akong video at nakagamot ang Panginoon Kristo sa kanila at nabigyan at kaginawa ng kanilang karamdaman. Hindi naman masarap mangarap kung hanggang ako'y nabubuhay. Kung talagang hindi ako palarin hanggang dito na lang, importante, nagawa ko pa rin ang aking misyon na tumulong sa aking kapwa na walang kapalit. Kung may magbigay, wala. Yun lang ang ginagawa ko. Kasa't masaya lang ako sa ginagawa ko. Kasi sinabi ng Panginoon Kristo sa akin, kahit yung mga anghel ko, gawin mo lang ang dapat mong gawin. Hindi habang buhay ikaw ay mahirap. Inisip ko paano naman ako yayaman, hindi naman ako nakapag-aral. At paano ako na yayaman sa magagamot, hindi naman ako naniningil. Iniisip ko yun. Naintindihan ko ng sinabi ng mga anghel ng Diyos. Pagdating ng panahon na ikaw ay mawawala na, lahat na yan, ang hirap mo, ay papalitan ng ating Ama sa langit. At bibigyan kanya ng magandang buhay. At bibigyan kanya ng magandang bahay o kaharian sa tahanan ng Diyos sa langit. Kaya yun na lang nasa isip ko. Nabibigyan daw ako ng mga anghel ng Panginoon Kristo. Sabi ng mga anghel ko, at minsan nakipag-usap ng Panginoon Kristo sa panaginip. Huwag ka lang mainip, anak. Darating ang panahon na hindi mo na mararanasan na natutulog dyan. At hindi mo na rin mararanasan na ikaw ay walang kakainin. At hindi mo rin mararanasan na ikaw ay magkakasakit pa. Gawin mo lang ang aking inuutos. Papalitan ko ito. Kaya ginawa ko sa aking sarili, yun ang pinanindigan ko. Dahil naniniwala akong sinabi niya yun. Dahil kahit hindi ko siya nakikita at sobrang liwanag, at inulit-ulit pa ng mga anghel ng Panginoon Kristo sa akin, mayaman ka pa sa mga mas mayayaman dyan sa lupa. Huwag ka lang mainip. Darating ang panahon na ikaw ay mas mayaman dyan sa mga tao. Kaya anuman ang mangyari sa buhay mo, ito ay gagabayan ka namin bilang mga anghel ng Diyos. Siyempre, ang Diyos pa rin ang naggagabay sa akin. Pero minsan, naisip ko lang gawang katsero lang yun ng mga anghel ko. Pinalalakasan lang nila ang loob ko. Yun lang. Pero minsan, kinausap talaga ako ni Ella sa akin. Hindi ka ba naniniwala sa sinabi namin? Sumagot ako, maniniwala ako dahil sinabi mo eh. Darating ang panahon na totoo ang sinasabi namin. Kaya sinabi ko sa sarili ko, kung mayaman man ako, hindi ako yayaman sa paggagamot. At hindi ko kailangan ng kayamanan. Kailangan kong tuparin ang misyon na binigay sa akin ng Diyos. Ang tumulong sa kapwa ko na walang kapalit. Dahil papalitan din to ng Diyos. At tumulong ako ng abot ng aking makakaya na walang kapalit. Kaya ginagawa ko yun. Nagagamot ako na nagagamot. Kaya minsan di ko na inisip kung magkakasakit ako ng COVID o magkakasakit ako ng mga matitindi sakit. Kasi sinabi naman nila sa akin na andyan ang Panginoon Kristo at nandyan siya sa loob ng katawan nyo. Nandyan siya sa puso nyo. Hindi lang ikaw, kundi lahat ng tao sa mundo. Tawagin nyo lang siya at manalangin kayo. At hindi na siya darating dahil nandyan na siya sa puso mo. Nandyan na siya sa puso natin. At kailanman daw hindi niya na tayo iniwan. Kaya yun ang pinanandigan ko ng utak ko. Kaya minsan iniisip ko, kaya minsan takot sa akin yung mga, parang minsan naisip ko, bakit kaya yung mga demonyo, dati araw-araw ko sila nakikita, yung pinasok ko sa puso ko ang Panginoon Kristo, ayaw na nila magpakita sa akin. Kahit nakikita ko sila sa loob ng katawan ng tao, umaalis agad sila. Ano bang meron ako doon at takot na takot sila sa akin? Dati nananakot sila sa akin. Ako naman ay takot na takot sa kanila. Lagi ako nakakakita na may sungay, maitim mga mata, nakakatakot sa loob ng katawan ng tao, at hindi ako makatulog. Kung ano-anong bumubulong sa isipan ko, kung ano-anong nananaginip ako na hindi ko mawari. Yung natutunan ko tumawag sa Diyos, ayaw naman nila magpakita sa akin. Kabaliktaran, sila naman natatakot. Kaya minsan ang mga kukulam, totoo naman ang sinasabi nila, hindi naman basta-basta magpapahuli ang mga kukulam,
gagawa ng paraan ito para ito'y makatakbo. Kasi ayaw nila magpahuli sa manggagamot dahil yung manggagamot lang naman ang makakahuli sa mga mangkukulam. At yung mga mangkukulam ay takot sa mga manggagamot. Hindi lahat ng mangkukulam ay takot sa manggagamot. Dahil minsan susubukan ka rin ng mangkukulam kung hanggang saan din ang pananampalataya mo sa Diyos. Lalo kung may subo ito. Atakihin ka niya na hindi harap-harapan. Siyempre, hindi naman siya lalaban sa'yo ng harap-harapan dahil alam niyang sa liwanag ka ng Panginoon Kristo. Aatake siya pag ikaw ay pagod at tulog. At tatargetin niya na saktan ka. At bigyan ka niya ng sakit. At ganun din ang pamilya mo. Kaya nga sinabi ng Panginoon Kristo sa akin na wag ka makakalimot sa pagdarasal. Dahil ang panalangin ang pinakamalakas mong sandata. Kahit ako'y natutulog, araw-araw ako'y inaatake ni Satanas at araw-araw din ako'y inaatake ng mga demonyo. Kaya mahirap maging manggagamot. Apo Andy, sagutin ko lang ito na, Sir, maraming salamat po sa mga sige po, maaga po kayo magpahinga. Pray nyo na lang po at ang aming special, mental at spiritual na kalusugan. Salamat po sa pagpalain po kayo ng Panginoon Kristo. Maraming salamat din sa Espiritu. Pwede po bang malaman ang inyong pagkakaintindi sa Armageddon, gera na may anghel at mga demonyo? Yang anghel po at gera po ng mga demonyo, matagal na po nangyari yan. At hanggang ngayon po ay nangyayari pa rin po yung laban ng demonyo at mga anghel. Alam nyo po ba ang mga anghel ng Diyos? Ang pari, ministro, yung naglilingkod sa Panginoon Kristo, nangangaral na salita ng Diyos. Sila po yung mga anghel, manggagamot, yan, mga instrumento rin po ng Diyos yan. Kami rin po ay mga anghel ng Panginoon Kristo. Yung mga demonyo po, yan po yung sumasanib sa mga taong baluktot po ang kanilang pag-iisip at sarili lang nilang iniintindi nila. Yan po. Pulis, anghel din po ng Diyos yan. Sundalo, anghel din po ng Diyos yan. Portliner, doktor, sundalo din po ng Diyos yan. Mga anghel din po ng mga Diyos yan. Mga mambabatas, gumagawa ng batas, mga sundalo din po ng Diyos yan. Yung mga demonyo po hanggang sa sinaunang panahon at hanggang ngayon ay nakikipaglaban pa rin yung mga anghel ng Diyos. Tayong mga mamayanan at simpleng tao ay mga anghel din tayo ng Diyos. Tayo din ang lumalaban sa panalangin sa mga sakit, anuman relihiyon natin. Mga anghel tayo ng Diyos. Kaya pag sinabi mo, instrumento at sugo ka ng Diyos, pwede niya sabihin sa sarili niya. Pero para sa akin, tayo ay anghel pa rin ng Diyos. Katulad ng tatay mo, nanay mo, Lord, sila ay mga anghel pa rin ng Diyos dahil sila ay nagtatrabaho para sa kanilang mga pamilya. Mga anghel at nananalig sila sa Diyos na malayo sila sa sakit. Katulad mo, anghel ka rin ng Diyos. Pinagdarasal mo rin ang mga nangyayari sa mundo at ang pamilya mo. Anghel at ikaw pa rin ay anghel ng Diyos. Ayaw ng demonyo na manalangin tayo sa Panginoon Kristo. Matagal ng laban yan hanggang ngayon habang tayo nabubuhay sa lupa. Bakit po nasasagi po ng mga elemento espiritu po sila? Di ba po bakit nasasagi pa rin sila? Kaya sila nasasagi Yambes TV. Dahil ang mga tao ay walang respeto sa mga puno, sa paligid niya, tapong basura dito at hindi nagpapasintabi. Kaya sila nakakasagi at nasasagi sila dahil wala silang respeto sa katawan ng Diyos. Bakit ko nasabi yun? At tinatanong mo sa akin yun? Ang mga espiritong yan ay hindi naman sila basta-basta nananakit ng kapwa-tao natin. May dahilan kung bakit sila nakakasagi. Dahil minsan pag nagwawilis ka, inutusan ka ng magulang mo, hindi bukal sa puso mo paglilinis. Galit ka. Di ba yung espiritu mo masama ay nagagalit ka at hindi ka sumusunod? At minsan binabalibag mo lang lahat ng bagay at hindi mo ito sinusunod. Kaya sila tinatamaan. Kung maliwanag at bukal sa puso mo ang pagtatrabaho mo at walang alinlangan, ang iyong puso at isipan ay nananalangin ka sa Diyos at tumingi ka ng tulong Panginoong Kristo, gabayan mo ako at ako'y magwawali sa aking paligid. Kasi ang kalinisan ay galing ito sa Panginoon Kristo. Hello po, magandang gabi po ate.
Magandang gabi rin sa iyo, Antonio Benigno. Mega mega shoutout sa inyo at ingat kayo mag-asawa at maraming salamat sa iyong pinagkaloob at binigay sa amin. Maraming salamat sa inyo. Salamat po sa documentation at explanation po, Andy. Maraming salamat din. Ang DJ TV Vlog, ang galing naman pagkakasagot mo, brother Andy. Hindi po ako magaling, kundi ang Diyos. Kaya nga sinasabi niyo bang anghel at sino po ba ang tinatanong ni Lloyd na mga anghel ng Diyos o kung matagal na po ba? Tayo yung mga anghel ng Diyos. Tayo lahat ng mga tao sa mundo. Kaya minsan hindi natin magamit ang ating kapangyarihan dahil sa ating mga mata. Dahil ang ating mata ay makasalanan at ang ating bibig ay nagsasalita ng kung ano-ano sa ating kapwa-tao. Lalo-lalo kung ito'y nakikita at pumapasok sa isipan natin ang pamunduhan. Isipin mo nga, napakasimple lang nito. Pag nakita mo ang isang tao na maganda ang kanyang suot, di ba minsan naiinggit tayo sa kanya. Natural lang yun, mainggit tayo sa kanya. Dahil pinanganak siyang mayaman o may pinag-aralan siya. Pero, sana ito lang ang sabihin mo sa kanila. Sana, balang araw magkaroon din ako ng ganyan. Na pagsusumikap ko magtrabaho. Kasi pag nakikita mo maayos siya, magsisikap ka rin magtrabaho, gamitin mo siyang inspirasyon kung paano niya ito nagawa. Pero kung talagang mayaman siya, at huwag mo nang pangarapin yun. At sabihin mo lang, maging maayos na lang aking pamilya at walang sakit. At naunawa ng Diyos yun. Darating man ng panahon, kahit hindi mo makuha yun, okay lang. Importante, nangarap ka rin na kahit gising ka. Hindi naman masama mangarap. Minsan, ganyan rin naman ako eh. Tinitingnan kong tao, maganda sa sasakyan niya. Siguro masarap mag-drive yan at matuloy tumakbo yan. Sana balang araw. Hindi ko pinapangarap magkaroon ng ganyan sasakyan kasi mahal ang pyesa. Makahawak din ako at mag-drive ko lang yan. Kung hindi, okay lang. Ganun lang naman ako. Kasi yung iba, sinasabi nila, lahat naman tayo talaga anghel ng Diyos. Pare, ministro, lahat. Doktor, sundalo, pulis, mga anghel tayo ng Diyos. Tayo ang mga lumalaban sa mga demonyo na mga baluktot. Totoo yun. Yun lang naman masasagot ko sa mga tanong nyo. Kasi kung sasabihin mo, kahit ako sabihin ko sa inyo, ako'y binigyan ng karunungan ng aking ama. Lamang ako sa inyo ng konti dahil binigyan niya ako ng karunungan. At pinili niya ako. Pangit, di ba? Pangit pakinggan yun. Parang tinaas ko ang aking sarili. Hindi. Pantay-pantay lang daw tayo, sabi ng Panginoon Kristo. Walang VIP sa Diyos. Kahit nga ako, papaloy niya puwet ko pag nagkasala ako. Dahil sa katatawag ko lang sa Kanya, kaya niya ako binigyan ng karunungan. Kung tatanungin niyo ako kung bakit niya ako binigyan ng karunungan at kapangyarihan para tumulong sa kapwa-tao, ay hindi niya ako sinagot. Kaya hindi ko rin yung masasagot. Kaya tayo lahat, sa sinabi ng Panginoon Kristo, ay nasa loob niya tayo ng puso niya. At nasa puso daw natin siya. At tayo lang ang mga tao ay hindi tumatawag daw minsan. Tatawag lang tayo pag may kailangan lang. Kaya hindi niya pa rin tayo matiis. Ganyan kabait ng Panginoon Kristo sa atin. Ganyan tayo kamahal ng Panginoon Kristo. Kaya nga sinabi ko sa inyo, ang Diyos pa rin ang pinakamabisang sandata. Kung aura ang tinatanong nyo kung may aura kayo, lahat ng tao may aura. Yun ang katotohanan. Kung sasabihin nyo ang tao may mga gabay, lahat ng tao ay may gabay. Yun ang totoo. Pag wala tayong gabay, para tayong mga siraulong tao, para tayong wala tayong konsensya, wala tayong awa sa puso natin, puro inggit at galit nangyayari sa ating isipan. Pag wala tayong gabay. Ang gabay natin ng unang-una, ang Diyos. Pangalawa, ang guardian angel natin sa kanan. Lahat ng tao sa mundo ay may guardian angel. Pag wala kang guardian angel, hindi ka tao. At hindi ka hawak ng Diyos. Isa kang diablo, isa kang demonyo, isa kang espiritu, elemento ng mga sasama. Dahil wala kang guardian angel. Yan ang pangalawang gabay natin. Ang anghel ng Panginoon Kristo. Magkawangis tayo niyan. Magkamuka ng mga taong nabubuhay sa lupa. Yun nga lang, hindi sila tumatanda. Yun nga lang, hindi sila nagkakasakit. Yun nga lang, at hindi sila nasusugatan. Pero,
Pag ikaw ay lumalakas at tumatawag sa Diyos, lahat ng lakas niyan ay napupunta sa iyo. Naghahati kayo at nagsishare kayo sa Panginoon Kristo. Ang lakas niya, ang lakas mo ay nag-iisa at nagsasama ito. Kaya pakiramdam mo parang meron kang gabay. Siya na ngayon. Yang anghel natin. Katulad ko si Angelito. Kaya ko siya nalaman dahil sa katatawag at panalangin sa Panginoon Kristo, bigla siya nagsalita. Una, hindi ako naniniwala sa kanya. Hanggang pinakilala siya ng aking ama. Like, siya ito tong anghel mo. Siya si Angelito. Sabi ko, kaya pala pangalan niya Angelito. Sila ay may mga anghel tayo. May mga pangalan yan. Lahat ng anghel natin sa kanan ay may pangalan. At meron din tayong anghel sa kaliwet, yung pangit. Maitim yan, may buntot yan, may pakpak yan, maitim. Para yan, ang itsura nito, papaliwanag ko sa inyo ha. Iisa rin ang wangis niyan ng mga pangit sa mundo, tayong lahat nabubuhay sa mukha. Dito sa mundo, lahat ng tao meron yan. Kay pare ka man, madre ka, meron yan. Lahat ng manggagawa, meron din yan. Kaya wag mo sasabihin na mabuti kang tao. Lahat, madre ka, kahit ano ka pa, kahit sino ka pa sa buong mundo ay meron ka niyan. Hindi pwedeng wala yung pangit niyan. Paano yan matatalo nito? Pag ikaw laging dasal ng dasal sa Diyos, tutusukin niya yan. Nag-aaway yan silang dalawa minsan. Hindi nyo lang alam. Yan yung minsan bumubulong-bulong sa sarili mo. Pag meron kang proses, pag-iisip na masama at hindi ka tumatawag sa Diyos, at kung ano mang kamunduan ang iniisip mo, at nabibigo ka, binigo ka, na-break ka, etc. Iniwan ka ng asawa mo, ng iba na lalaki, babae, etc. Hanggang ayaw ka niyan, sinasabi niyan sa bulong ng tenga mo minsan, may bumubulong sa'yo. Ayan yung sinasabi ng mga tao na may bumubulong sa akin, kinukulam na ako. Siya yung nagsasalita dyan sa'yo. Itong guardian angel mo, iyak ng iyak yan. Tumatawag sa Diyos yan. Sinasabi niya na manalangin ka sa Diyos. Tapos yung taong makakausap mo ay hindi kanya tinuturuan manalangin. Tinuturuan ka rin niya na maging masama. Dahil siya ay pinadala sa iyo ni Satanas. Dapat, liba sinabi ng Panginoon Kristo sa Bible, kung ikaw man ay nalulungkot, magbasa ka ng awitin ng talaan ng Panginoon Kristo. Bible, kumanta ka, makipag-usap ka, huwag ka mag-isa sa kwarto mo. Dahil doon aatake si Satanas. Gusto niya mag-isa ka, matulog ka, ayaw niyang tumayo ka, ayaw niyang manalangin ka, gusto niya pahirapan ka niya. Yan ang trabaho niyan. Trabaho niyan. Ang tsura niya, pag nakita mo, titigan mo yung mukha mo sa salamin. Alas 12, marami kang problema, isipin yung mga problemang hindi mo na kaya, nababaliw ka na sa marami kang utang. Minsan titigan mo sarili mo alas 12. Minsan alauna at hindi ka makatulog. Maghilamos ka. Kung hindi ka maglamos, titigan mo sarili mo sa salamin. Titigan mo ng diretso. Makikita mo, magre-reflection ng mukha mo, maitim na parang paniki ang mukha niyan. Pero, yan ang mukha niyan. Lahat tayo niyan ay mukhang paniki yan. Mukhang paniki, mahaba yan, tapos maitim, tapos butas-butas ang mga mukha niyan. May buntot yan, may pakpak yan, mayroon yung panusok. Yan ang katotohanan. Diyan niya tayo natatalo. Pero pag nagdarasal ka, aalis yan. Minsan nga natutulog ka niyan, binubulungan ka pa niyan. Pinag-iisip ka niya ng hindi nararapat. Kaya ang sinabi ng Diyos, masama bang manalangin na kahit hindi ka man makaluhod sa Panginoon Kristo, wala naman sinabi ng Diyos yun. Kung sumupot, manalangin ka, tumawag ka sa Kanya. Manalangin ka. Kaya anuman reliyon ng iyong pinanggalingan o pinaniniwalaan, pantay-pantay lang to sa Diyos. Walang VIP. Iyan ang umaatake sa atin. Yan ang sumisira sa pagdarasal natin. Kaya kung sasabihin nyo sa akin, walang masamang itong nasa kaliwa natin, hindi ka tao. Balancer yan. Imposibleng wala kang guardian angel at wala kang pangit sa kaliwete mo. Pag wala ka yan, iyan ay hindi ka normal na tao. Hindi ka Panginoon, hindi ka anghel. Hindi ka anghel ng Diyos. Kaya hindi mo masasabi na ikaw ay sugo ng Diyos, instrumento ka ng Diyos, ministro ka ng Diyos, maestro ka, etc. Kaya nga, nakakagawa ng kasalanan ng tao eh. Pag wala ka niyan, hindi ka normal na tao. Ang tao sa'yo, abnormal na. Ibig sabihin, wala ka ng galit sa puso mo.
Wala kang kinakatakutan kundi ang Diyos lang. At handa ka magpakamatay o mamatay sa salita at pag-ibig ng Diyos. Yan ang sinasabi yun ang katotohanan. Kaya hindi ako pwedeng nagsisinungaling sa inyo dahil yan ang totoo. Kaya kung sasabihin nyo, kaya nagtatanong sa akin kung merong gabay, lahat ng tao ay may gabay. Imposibleng wala. Paano mo sisiksikin ang diwata sa iyong katawan? Una, ang Diyos sa langit. Templo ng Diyos ito. Katawan niya ito. Guardian angel mo to. Ito yung pangit sa kaliwete mo. Saan pupunta yung diwata? Saan siya makikisiksik? Dito? Sa kaliwete mo? At makikipaglaban siya dyan? Mga anghel yan ng Panginoon Kristo dati. Mga alagad yan ni Lucifer. Malakas pa yan sa diwata. Kaya niya pitpitin yun. At ano yung tatabi siya rito? At makikipagsabayan sa panalangin yung mga diwata, etc. Kung ano mga gabay mo. Hindi yung totoo. Kaya nga ako binigyan ng mga gabay ng Panginoon Kristo mga anghel. Si Ela ay nasa uluhan ko. Si Angkarngel ay nasa sentro ng aking kilay. Si Rafael at si Gabriel ay nasa likuran ng batok ko. At si Angelito. Siyempre, una pa rin ng Diyos sa uluhan ko. Siya pa rin ang umiilaw galing sa langit. Kaya kung sasabihin nyo ang gagabay ay mga diwata, hindi po ako maniniwala doon. At hindi rin pumapasok ang Panginoon Kristo sa akin. Kahit ang pong Nazareno. Kahit sinong sana hindi papasok sa akin. Di sana yung mahal na ina, nakita ko na yung mukha niya, ni minsan kinausap niya ako ng 4 na beses sa panaginip. Hindi ko nga nakita yung mukha ng mahal na ina. Nakita ko lang yung gumaganong-ganon. Maliwanag na parang bughaw. At nakikipag-usap siya sa akin. Hindi pa nga ako naniniwalang mahal na ina yun eh. Kahit kumikinang-kinang na siya eh. Kung hindi pa sinabi nila Angelito at ni Ela sa akin, yan ang mahal na ina. Ina siya ni Jesus, ng Panginoon mo, na Panginoon na lahat. Na tagapagligtas ng sanlibutan. At hindi pa rin ako naniwala kung hindi niya sinabing, ito ang buhay mo anak. Ang nakaraan mong buhay. Kaya kita kinakausap. Sumunod ka sa aking anak na si Jesus. Sundin mo ang kanyang utos na pumunta ka sa lugar ng Pampanga. At babasbasan kanya. Kaya nga, yung santo ninyo sa simbahan ng Santo de Tondo, Maynila. Dahil kay iya, kaya ko siya nakausap rin sa panaginip. Ang santo ninyo ay mabait at maayos ang kanyang pagsasalita. At minsan, hindi ko pa siya nakita. Nakikita ko lang yung hawak niya at yung korona niya at kumikinang lang. Para akong nagsasalita, para siyang nakikipag-usap sa hangin. Pero maliwanag lang. Kaya nagtataka ako, paano sasabog yata yung katawan ng isa pag pumasok sa iyo ang Panginoon Kristo. Hindi nyo lang alam. Hindi kakayanin ng tao pag pumasok ang Panginoon Kristo. Si Papa Jesus, ang Panginoon Kristo, ay umiilaw lang sa ulo natin. Nakailaw lang siya sa langit sa atin. At pag tumatawag tayo, nananalangin tayo sa Kanya, naririnig niya tayo dahil sa guardian angel natin. Pag walang guardian angel natin, importante ang guardian angel natin sa langit. Para yan solar o signal. Para kang naka-TV Plus o kaya naka-Wi-Fi ka, siya yung antena galing sa Diyos. Pag wala yan, hindi ka madidetect ng Panginoon Kristo kung nasaan ka lupalop ng mundo at hindi ka tumatawag sa Kanya. Kunting salita ng isip mo ay maririnig ng Panginoon Kristo dahil dyan sa guardian angel mo. Napaka-importante ng guardian angel natin. Kaya kung wala yan, mananalo itong pangit na ito. At itong pangit nito ang maghahari sa iyong puso't kaluluwa. At hindi ka niya makikinig at hindi ka maririnig ng Panginoon Kristo dahil wala kang antena sa Panginoon Kristo. Siya rin ang nagsasabi ng mga kasalanan natin ginagawa. Kung anong nakikita mo, nakikita niya. Anumang gawin mo, maghubad ka man, alam niya. Dahil mata niya ay mata mo. Pag-aari niya ay pag-aari mo rin. Lahat ng parte ng katawan mo ay sa Kanya yan.
Yan ay iisa lang. Pinagkalog kayo ng Panginoon Kristo. Pinag-isa niya kayo. Ambal mo yan. Kawangis mo. Yang guardian angel mo. Siya ang magsasabi at nagre-report sa Panginoon Kristo kung anong ginagawa ng iyong alaga. Tawag niya tayo alaga. Anghel natin yan. Siya ang nagre-report sa langit. At paano tayo nakakatawag sa Diyos? Dahil sa Kanya. Yan ay signal. Napakalakas ng signal niyan. Kahit umulang bumagyo, maririnig ka ng Diyos. Kahit tamaan ka man ng kidlat, etc., maririnig ka pa rin ng Panginoon Kristo dahil dyan sa guardian angel mo. Meron niyang solar signal doon sa langit. Meron niyang parang cellphone na hindi papalya kahit ilang segundo man, seconds man, na hindi ang papalya. Maririnig ka ng Panginoon Kristo at nakikita ka ng Diyos, kaya tayo naiilawan. Kahit saan ka magpunta, kahit nasa kadiliman ka man, o piunin ka naman ng Satanas, hindi ka pwedeng iwan ng guardian angel. Kahit sa dulo ng hininga mo at mamamatay ka, kasama mo siya at kukunin ka niya. At sasabihin niya sa Panginoon Kristo, Panginoon, naming lahat, nandiyan po ang alaga ko, nandiyan po yung kamawangis ko, yung kapatid ko na nananalangin sa iyo. At alam ng Panginoon Kristo yan, may mga nakatokang anghel sa atin, sa langit. Iyan ang katotohanan. Kasi kung wala tayong guardian angel, sira ulo tayo, manyakis tayo, mamamatay tayong tao, at pumapatay tayo ng tao, at wala tayong konsensya, at nanre-rape tayo ng mga anak natin, pumapatay tayo ng mga asawa natin, at wala tayong Diyos, at wala tayong nakatakutan. Hindi nyo ba minsan alam, yung guardian angel natin ay nagre-report sa Panginoon Kristo yan. Pero may nagsabi sa akin minsan si Ella, ay si Iya pala. Minsan daw umaalis ang anghel natin. Sabi ko, pag umalis yan, edi papasukan tayo masamang espiritu. Hindi. May kapalit yan. Yang anghel natin, paglinggo, lahat ng anghel sa lupa na buhay na tao, sanggol man ito, basta pinanganak sa mundo, ay aakyat yan ng tuwing alas linggo, alauna ay bumababa sila. Nanalangin lahat ng anghel ng Panginoon Kristo sa Panginoon Kristo sa langit. At binababaan tayo ng Espiritu Santo ng Diyos at may papalit na anghel. Kung 1,000,000 ang tao, bilyon-bilyon din ang anghel ng Diyos. Hindi tayo pwedeng walang anghel. At hindi sila pwedeng umaalis diyan basta-basta. Mayroon lang silang pahintulot na umalis diyan pag yan ay gagabayan ka ng Diyos. Dahil yan ay papalitan. Sila ay magre-report sa taas na nanalangin sa Panginoon Kristo. Malaki ang langit, malaki ang mundo. Kung anong tinatapakan natin sa mundo, mas doble panlaki ng kaharian ng Diyos. Yun ang sinabi ni Iya sa akin. Yan ay ginagabayan tayo niyan. Maraming kinukwento sa akin si Ella dati. Bro, magandang gabi po, Kuya Andel. Mabuhay po kayo. God bless po, Kuya. Mabuhay po kayo, kayong lahat at mga instrumento ng mahal na Panginoon. Maraming salamat din po sa Isidro. Apo Andy, ano po bang masasabi niyo sa mga rebulto at imahe ni Mother Mary lumuluha ng langis at ng tubig? Totoo po ba yun? Sasagutin ko yung Mama Lloyd. Yan tanong mo sa akin. Basahin ko lang mo to. Amen, Father God. Maraming salamat din po. God bless. Regnes. Bobby. Magandang gabi po. Late na po ako. Nag-open at katatas ko lang po ng trabaho. Walang problema po yun. Maria Teresa Benueva. Bro, paano kung pag nagpakamatay ang isang tao, papatawad kaya ng isa ng Diyos, pero bago siya nagpakamatay, humingi siya ng tawad at ng Diyos nagpapatawad kaya? Sasagutin ko rin yan, Maria Teresa. Teka lang po ha, paano po kaya mapapakuran si Mama Mary? Paano po kaya mapaglingkuran? Sagutin ko rin po yan, DJ TV. Basahin ko lang muna po. Sige, dito, yung Tutay Kili. Nain ko sagutin.
Ito, si Lloyd muna tayo. Apo Andy, ano po bang masasabi ninyo sa rebulto na yung imahin ni Mama Mary na lumuluhan ng langis o tubig? Totoo po ba kaya mga ito? Hindi. Kung lumuluho ang rebulto ng tubig, hindi. Hindi basta-basta lumuluho ang Panginoong Kristo ng imahin ng tubig o langis. Kasi, kahit ang Pong Nazareno, kung sabihin ko sa inyo, ang Pong Nazareno pinabili sa akin ng Panginoong Kristo, ay mangalaw ng 4 na beses, maniniwala ba kayo? Di ba hindi? Pero totoong gumalaw siya. Pero hindi ko pa siya nakita na siya ay lumuha. Pero nakita ko siya gumalaw. Hindi ko siya nakitang gumalaw ha. Tuwing lalagay ko siya sa TV, bumababa siya. Yung pang-4 na baba niya, may dala na siyang langis na binili ko sa Quiapo, Sambanan de Tondo. Yung pala ay magagamot na ako. Pero kung tumutulo siya at lumuluhan ng dugo at tubig, mahirap po paniwalaan yun eh. Pero sa akin, wala naman sinasabi sa akin minsan si Ella ng ganyan. Yun lang para sa akin. Pero kung gumalaw ang Pong Nazareno sa akin, 4 na beses, talagang totoo yun. Pero minsan, di ko kinukwento yun. Ngayon ko lang kinukwento sa inyo. Gumalaw siya dahil pinatong ko siya sa TV. At yung binili kong langis at bumaba sa kanang kamay ko, nagkaramdam ako ng takot at hindi ko na siya hinawakan. Yung nakipag-usap yung anghel ng Panginoong Kristo sa akin, na ginalaw daw ng Pong Nazareno yun at ibinaba niya. Doon ako naniwala na totoo at naghihimala yung Pong Nazareno. Yung imahe ng Panginoong Kristo, ang mahal na ina ay totoo yan. Siyang larawan sa panalangin. At hindi naman talaga natin nakikita ang Panginoong Kristo. At hindi rin natin nakikita kung ano itsura ng Santo Niño, ang Pong Nazareno. Pero nagtaka ko, bakit ako pinabili ng Pong Nazareno ng rosaryo at inutusan niya ako sa panaginip at ganon din ng Pong Nazareno? Dahil siya na lang ang simbolo ng wangis ng Panginoong Kristo. At kailangan natin tumisan, pa-blessing, pabasbasan, pausukan ng insenso para magkaroon to ng spirit ng Panginoong Kristo. Kung hindi ko pa kasi actual talaga nakikita lumuluha sa TV lang. Kasi may nakita na kasi akong Santo Ninyong umiihi at umiiyak ng tubig. May remote control. Ginagawa nilang katatawanan o laruan ng Panginoong Kristo. Nakakita na kasi ako nyo sa Maynila. Hindi ko alam paano nila nagawa yun. At totoo yun. Nakita ng 2 mata ko. May remote talaga siya, kaya siya nabisto at naging peki po yung manggagamot na yun. Yun lang masasagot ko sa Lloyd. Magandang gabi po, Apo Andy. Late na po ako. Okay lang po yan. Bro, paano kung nagpakamatay ang isang tao, mapapatawad kaya siya ng Diyos, pero bago siya nagpakamatay, humingi na siya ng tawad sa Diyos, mapapatawad kaya siya? Pag ikaw ay magpapakamatay, at talagang humingi ka ng kapatawaran sa Panginoong Kristo, patatawarin ka naman ng Diyos eh. Kasi, hindi naman lahat ng tao, pag nagpakamatay, at hindi ka agad makakakit sa langit. May dinadala yun, sabi ni Ella sa akin. Oo, nasa langit na siya, pero nandoon siya sa parang, nakaganon po sila lahat po. Para po silang pare, nakaganyan. Tapos 1 buwan po kayo doon nagko-counseling, yung para po kayong tinuturuan magsalita ng tungkol sa Diyos. Mga anghel po yun ng Panginoong Kristo. Tapos nandun po lahat yung mga kasalanan nyo, hinaalis na po. Nilalagay po doon sa para po siyang kristal. Si Papa Jesus po ang naglalagay doon. Walang sino man. Hinaalis lahat yung galit. Kung ano man nagawa mong kabutihan, binabase rin ng mga anghel ng Diyos yun. Nagpapatawad ang Panginoong Kristo. Hindi lahat ng namatay ay hindi makakakit sa langit o nagpakamatay. Hindi po ko naniniwala doon. At hindi rin po lahat ng taong naninirahan sa lupa na bayan nila umakyat sa langit.
Kasi meron po silang kayamanan na iwan sa lupa at meron po silang tinatagong lihim na hindi nila sinasabi sa Panginoon Kristo at ayaw nilang sabihin sa kanilang pamilya. At nananatili silang malungkot sa kabilang buhay o hindi sila makatawid sa liwanag. Nagpapatawad po ang Panginoon Kristo. Dahil ilang beses na po ako nakausap ng ganyan. Paano po kaya mapaglingkuran si Mama Mary? Madali lang po yun, DJTV. Paano mapaglingkuran ng Panginoon Kristo ang mahal na ina? Sabihin mo lang ang katotohanan ng iyong puso. At humingi ka ng kapatawaran at magpatawad ka. At sabihin mo kung ano man nilalaman ng iyong kaluluwa at isipan at puso. At damdamin. At manalangin ka sa Kanya. Ina ng saklolo, humingi ka ng tulong. Yun lang po yun. Sabihin mo lang ang totoo sa puso mo. Hindi mo na kailangan magsabi ng kung ano-ano. Kung ano man naalala ng iyong puso at isipan, sabihin nyo lang po totoo sa Panginoon Kristo sa mahal na ina. Handang nakikinig ang mahal na ina. Dito na tayo kay Abraham, kay Kili. May napanood nga po ako, kuya, andil na may manggagamot din po, sabi niya, sa pasyente niya na ginagamot niya, na nakikita niya daw po yung gabay ng kapre sa likod niya at ipasakal niya daw, ano pa kaya yun? Ano yun? May pasyente siyang ginagamot na niya at nakikita niya daw ba yung gabay niya kapre sa likuran niya at ipapasakal niya daw. Hindi po totoo yun, Li. Yung gabay mo ay kapre, hindi po yun. Alam niyo po ba pang ang isang manggagamot o isang mangkukulam ay gumagamit po sila ng lahat naman po ng mangkukulam o mambabarang ay marunong din po magamot. Pero pag demonyo na po ang kalaban nila, hindi na po sila nito bibiruin at hindi po nila kaya yun. At minsan yung gabay-gabay kapre niyan, hindi po ko naniniwala dyan. Kapre, traidor po yan sila, mapanling lang. Sinungaling po ang kapre. Hindi po lahat sila ay 100%, hindi sila pwedeng maging gabay ng tao. Bulaan talaga ang mga ganun kasi ang gumagabay talaga sa atin ang Panginoong Diyos walang iba. Tama, ang Diyos lang po talaga ang gumagabay sa atin, wala na pong iba. Kawawa naman po yung nagpapagamot sa taong yung kuya niya. Simula nagkaroon ako ng wifi, marami ang pinanood ng manggagamot. Totoo yun, minsan napapanood ko yun, yung iba. Hindi ko na masyadong pinagpapapansin. Apo Andy, last pass, 1 oras ka na nag-score. Pwede ka na bang uminom ng water? Pwede po, walang problema. Kahit uminom po kayo ng holy water, kahit lagpas po, kahit isang oras ka na wala pong problema kahit uminom ka po ng holy water para pwede po kayong uminom ng tubig niyan. Sabi po, may tanong lang po ako. Nakalagay na sa Bible na huwag kang sumamba sa rebulto, gaya ng mga tao, kawangis ng langit at lupa. Maraming salamat sa sagot. Opo, nakalagay nga po sa Bible na huwag po kayong magsasamba sa rebulto. Nakalagay po yun sa Bible. Diba dati po ang mga rebulto, kung hindi ahas, kalabaw, baka, at yung mga demonyo na may mga sungay. Kasi, kung doon ka magsasamba, nakakatakot yung mga, di ba? Pero yung poong Nazareno ay hindi po siya basta-basta rebulto. At hindi rin po siya rebulto o ginawa siya ng tao. Isipin nyo, binigyan sila ng karunungan ng Diyos na gumawa ng poong Nazareno, mahal na ina Santo Niño, etc. Pero kung ito ay babasbasan at pausukan at doon ka na nanalangin sa Panginoon Kristo, liba sinabi ko nga sa inyo paulit-ulit, ang Diyos ay nasa uluhan natin at iniilawan niya tayo at tumatawag tayo sa Kanya. Siya po yung minsan magiging kawangis at ano na lang ng Panginoon Kristo. Kaysa magsamba ka nga sa rebulto na ahas, kalabaw,
may sungay. Parang nakakatakot po manalangin doon. Kasi kahit ako, pinabili rin ako ng rosaryo ng Panginoon Kristo. Ang sabi niya nga sa akin, bumili ka niyan dahil para kasama mo ko lagi. At kasama mo ang aking ina. At ako rin. Kahit nasa puso mo ko. Pinabili niya rin ako ng Poong Nazareno. Kasi marami pong nag-aaway talaga sa pagsasamba sa rebulto, sa ganyan. Kasi marami na po akong naririnig dyan. Minsan sabi nila, sino naman daw sinasamba mo? Hangin. Nakikita mo ba yung hangin? Minsan, common sense na lang po sa mga ganung tanong at mga ano. Kasi mahirap pong tumapak minsan sa anuman reliyon. Kasi wala naman sinasabi ang aking ama, kaya anuman reliyon mo ay pantay-pantay pa rin ang pag-ibig ng Diyos sa'yo. Sa ating mga lahat. Kasi kung marami kasi ngayong reliyon, maraming hindi naniniwala, maraming nagdidebate, away tayo ng away sa mga relihiyon, iisa lang naman ang Diyos sa sinasamba natin, nasa langit. At nasa Panginoon Kristo at nasa atin din ang pagdarasal sa Panginoon Kristo. Kasi kung pagtatalunan natin ang mga rebulto, para lang tayo niloloko rin ng ating isipan. Natin panalangin sa Panginoon Kristo. Kasi, yung rebulto ay ginawa rin ng tao yun. Ginawa ng kamay. Yung kamay niyan ay kamay ng Diyos. Wala naman kasi nakakita sa Panginoon Kristo. At importante tumatawag tayo sa Diyos at nanalangin. Kasi pag nananalangin tayo, hindi ko rin kasi maganda isagot ito yung sasabihin ko sa inyo. Baka may makapanood sa atin, marami magalit. At kung ito naman isasagot ko, tinanong ko na rin yan eh. Baka rin may magalit. Kaya para sa akin, kung alam mo at kilala mo ang Panginoong Kristo at nararamdaman ng puso mo, yun na lang ang paniwalaan natin. Yun po ang pinakamaganda. Kasi kahit din ako, inutusan ako ng Diyos na bumili ng rosaryo. At inutusan at pinabili niya rin ako ng Poong Nazareno. Ito po yung dinadasal ko sa loob ng kwarto. At pinautusan niya ako na basbasan to sa simbahan. At tinuruan niya ako magpausok ng insenso. Di ba yung pari minsan nagpapausok ng insenso? Agapan. Magandang gabi po at God bless all. Mega shoutout. Bilang masasagot ko, kung alam mo sa puso mo kung sino ang Diyos, yun na lang ang paniwala natin. Importante kasi dito, ang pananampalatayang pananalig natin sa Panginoon Kristo. Kaya anuman sambahin ng tao, wala tayong karapatan na tanungin siya at judge na kung anuman relihiyon niya. Basta importante, nananalangin na lang tayo sa Diyos. Salamat po sa paliwanag po. Kasi may isasagot ako dyan dalawa eh. Kaso baka may makapanood nito kung ano-ano naman sabihin. Kaya mas maganda na lang kung ano ang nasa puso natin at paniniwala natin, respetuhin na lang natin. Pero sinabi ko nga sa inyo, minsan rebulto at yung Poong Nazareno at yung Santo Niño ay nagamit na rin yan sa kawalang hiya ng mga masasamang tao. Apo Andy, ano po dapat gawin ng isang kaibigan ko? Lagi daw po siyang nananaginip ng masasamang espiritu para lang lagi daw siyang sinasakal. Ano po dapat gawin upang lumayo ang masamang espiritu? Napaka-hirap ito, pero ito ang pinakamagandang gawin po ng isang tao pag ito'y nananaginip at sinasakal ka ng mga espiritu masasama. Meron po siyang bagay, 3 po ito. Sana makachamba tayo doon sa 3 tanong inyo. Hindi ka pa nagpapatawad at hindi ka pa humihingi ng kapatawaran. Automatical po yun. Meron kang bagay sa sarili mo na hindi mo nasasabi sa iyong pamilya. Babae man ito, lalaki. At meron ka pang nagawang kasalanan sa iyong pamilya na hindi mo sinasabi o kanino man. Yun po yung unang tanong. Pangalawa po, ito po yung pangalawa na hindi mo tanggap ang buhay mo.
at meron kang inggit sa puso mo at meron kang kinaiinisan. Diyan na po nagpapasok si Satanas. Ikatatlo po, ito po yung taong galit ka sa mundo. Wala kang pakialam. Sarili mo lang iniintindi mo. Wala kang pagmamahal. Kaya diyan po pumapasok si Satanas. Kung tatanungin niyo po ako kung paano po at lagi po siya nananaginip ng ganyan. Dahil meron nakita ang espiritong masama sa loob ng kaluluwa ng tao na hindi kagustuhan ng Diyos. O gusto ni Satanas ang taong ito dahil meron siyang bagay na hindi makalimutan at maiwan-iwan at hindi niya mawaglit sa kanyang isipan. At ayaw niya itong kalimutan, ayaw niyang tantanan siya ng kanyang konsensya. Kasi kung siya ay magpapagamot sa akin, malalaman ko ang kanyang sikreto ng buhay. Kasi kung ganyan, at masasayko ko po siya. Minsan nagsasayko na ako ngayon. Binabalik yung sinauna kong paggagamot, nagsasayko na ako ngayon. Kasi maraming nagpapagamot ngayon na wala naman talagang sakit. At nagsasakit-sakitan lang. At minsan sinasayko ko po sila. At marami rin po kasi sakit ngayon na talagang may physical silang sakit, ayaw po nilang maniwala. Na iniisip lang nila na mayroong nagtatrabaho sa kanila, may nangungulam. Na totoo naman talaga na wala silang sakit o sakit physical na po talaga kailangan. At medisina na po kailangan. Yan po. Kung wala naman siyang kasalanan at talagang tumatawag siya at talagang ganun po, yung tinatanong nyo Maria Teresa Villanueva, po pwede po sa loob ng kanilang bahay ay may patay, may espiritong masama, naghahanap ng dasal, naiinggit siya, sinasakal niya yung tao. Pangatlo, meron po kayamanan doon sa loob ng bahay nila. Pero subukan niya matulog sa ibang tao kung hindi siya nananaginip ng ganun o sinasakal siya. Pero kung doon lang siya nananaginip sa tahanan niya at doon lang nangyayari yon, ibig sabihin may mga bad spirit po doon sa loob ng bahay niya na hindi po matahimik at nanggugulo to sa mga buhay na tao at sinasakal po siya at naiinggit siya sa kanyang asawa. Yung mga espiritu din niya, mga inggitero din yan mga inggitera din yan. Naiinggit siya sa magandang pamilya ng tao. Yun po masasagot ko sa tanong niyo po. Sinagot ko na po ang tanong niyo, Maria Villanueva. Po pwede po may nakatira sa loob ng bahay nila. Po pwede po yung gano'n. Mabuhay po kayo, kuya. Maraming salamat po sa lahat ng mga tinuturo niyo po. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po, Sir Isidro. Meron mga kabataan na namumulat sa tikir dasal ng Panginoon na resulta ay hindi na alam o memorize ang ama namin o Bagong Maria. Sana po mapaliwanag sila ng mga kahalagahan nito. Meron po talagang nag-aaral na hindi nila kabisado ang ama namin. Alam niyo po ba itong totoo? Ilang beses na po ako nagagamot sa online. Yung ama namin nga lang po hindi nila mabigkas pag may sanib kang espiritu masama. Totoo po yun. Kahit yung sumasampalataya ka lang, hindi niya po mabigkas-bigkas. Maraming beses na po yung nangyari sa akin. At pag pinapapikit ko po yung mga mata nila at naririnig mo naman ako, di ba? Lahat ng sasabihin ko ay gagayahin mo. Magbabago lang tayo sa pangalan mo dahil ikaw ang tumatawag sa aking ama. Hindi niya nga po mabigkas yung Panginoon At nahihilo po talaga siya. Kahit hindi mo kabisado man ang ama namin, pero kung ito'y bukal sa puso mo at nabubulol ka talaga, walang problema sa Diyos yun. Pero napakahalaga pong dasalin ng ama namin. Kasi yung ama namin ay tinuro to ng Diyos, ni Jesus, ng Panginoon natin, na tagapagligtas natin. Yung sumasampalataya ka, naniniwala ka, dahil naniniwala ka na may Diyos Ama sa langit na gumawa at naglikha ng langit at lupa. Yung Aba Ginoong Maria, ina ng saklolo yan. Nananalangin tayo sa ina natin na mapakinggan agad ni Jesus ang ating panalangin. Dahil importante ang Aba Ginoong Maria, saklolo yan. Ina tayo, ina siya ng saklolo. Napaka-importante. Nabigyan ako ng karunungan
at bigyan ako ng isip na makapag-isip ng husto. Kasi ang ina at ang ilaw, siya ang liwanag sa tahanan ng isang bahay. Siya yung nagiging liwanag ng ating pananampalataya sa kanyang anak. Ina na saklolo. Kaya napaka-importante po talaga yon. Yun lang po masasagot ko sa inyo, Maria Teresa Villanueva. Depende po yan. Maraming salamat po sa paliwanag at mabuhay po kayo, Kuya Andy. Maraming salamat po. Jane Cueva. Maraming salamat po Andy sa lahat po ng turo mo sa amin at kaming matutunan. Maraming salamat din po at mega shoutout po sa inyo. At huwag niyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe. At baka mag-Giling Water ulit tayo sa Facebook page natin. At maraming salamat po pala doon sa mga nagsabi sa akin na nakukuryente daw sila. Pag uminom daw sila ng tubig nyo, bigla daw sila lumalakas. At meron po doon na nagsabi, siya naman po nagsabi niyo, na meron daw siyang kakaibang naramdaman sa katawan niya at para daw meron umalis. At meron pang tumawag. Salamat din po. Dahil sa inyong pong pananampalataya yun, hindi po sa akin. Yun ay binigay lang ng aking ama para sa atin lahat. Kahit ako, minom din po ako niyan. Batas mo ito. At nagpapasalamat po ako ng maraming salamat sa inyo. Salamat din po sa konti nating kwentuhan, sa pakikinig. Unang-unay salamat sa Diyos na maraming salamat sa nagsuporta at maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at maraming salamat din po sa mga taong nagpapagamot at marami po talagang pasyenteng gustong magpagamot na tumatawag. Kaya sabi ko nga sa kanila, kung hinihingian kayo ng picture, natural lang po yun. Kasi ilalagay, depende po kung anong pong nila sa picture at ipagdarasal kayo at ipapanalangin. Depende po yun. Depende rin po yun. Kung sinisingil kayo, ay hindi ko na po sagot yun. Bahala na po kayo. Nasa sa inyo na po yan. Yun lang ang sinasagot ko. Totoo po yun. Kahit sa akin, merong ganyan rin po. Nananalangin din po ako. Hiningihan ko rin po sila ng picture kasi 21 days po yun. Totoo po yun. Kaya abad sa nagtatanong sa akin, talagang totoo po yun. Kasi picture, nilalagay po sa Bible yun. Ewan ko po kung saan yan nilalagay. Ang mga rebulto pa ay tanda ng pagkikilala po natin, pero ang pinakamahalaga po ay pananampalataya natin at ating Diyos amang lumikha sa atin lahat. Yan, tama yun. Yan ang rebulto ay tandang pagkakakilala natin sa Panginoon Kristo. At ang importante naman talaga doon ang pananampalataya, ang lumikha ng lahat. Naluluha po ako at puso ko sa tuwa sa lahat ng natutunan ko. Tumatayo po ang balahibo ko po habang nakikinig ako. God bless po, Apo Auntie. God bless din po sa inyong lahat at ganoon din po sa inyong pamilya. Tamis po ang healing water, Candy. Masarap inumin. Salamat sa pangaral at ito po sa inyong lahat. Maraming salamat din po. At ito 1 oras at kalahati na po tayo. At huwag nyo na po kalimutan mag-like at mag-share. Salamat din po at sa inyong lahat at susunod na lang po tayo magkwentuhan. Teka lang. Simple. Kuya, kamusta na po kayo? Nilalagnat po ako ngayon eh. Kuya, sakit po ng lalamunan ko. Masasabi ko lang sa iyo, Christian, may healing water tayo. May healing water tayo sa Facebook page. Pwede mong inumin yon. Pwede mong ipaligo. Humingi ka muna ng tawad sa Panginoon Kristo sa lahat ng nagagawa mong kasalanan, inumin mo yon. Tapos, gamitin mo yung tubig na yon, lagyan mo ng asin at magpakulo ka. Isubo mo yung sarili mo doon. Tapos, uminom ka ng gamot, tapos manalangin ka sa Panginoon Kristo hanggang pagpawisan ka nito. Tapos, maghiwa ka ng sibuyas. Pwede mong balatan, pwede mong hiwain at ilagay mo sa kwarto mo kung saan ka malapit sa uluhan mo. Banda rito, kung nasa kanan ka, sa kaliwa ka, ilagay mo. Para sipsipin niya yung mga sakit mo. Pwede mong gawin yun. Pwede yung gawin. Yung healing water do sa Facebook page, ulitin ko. Pwede mong inumin, pwede mong pampaligo.
pwede mong pakuluan ng tubig at lagyan mo ng asin, magsuog ka. Kuya, siwain mo at ilagay mo doon sa platito at itapat mo sa yung katawan para sipsipin yung negatibong sakit. Pwede yun. Agapan. Good evening po sa inyo. Chesil Mantenso. Good evening din po. Agapan. Tanong ko lang po. Apo Andy, may bisa po ba yung dasal na Sator Arepo Tenet Opera Rotas Jesus Sable as Jesus Sablemi? Yang dasal po niyan ay lagi po yan naririnig ko kay Father James. Yung po ang totoo. At naririnig ko rin po yan sa mga lahat ng mga manggagamot yung Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas, Jesus Sablemi. Sa ibang manggagamot po na nagsasalita ng mga Latin. Meron po mga simbolo po talaga yung salitang ganyan. Depende na nga lang po sa pagsasalita ng isang tao ang manalangin yan. May bisa naman po yan eh. Depende. Kung kasi ang tanong nyo po, kung tanong ko lang po kung may bisa po ba yan. May bisa din naman po yan eh. Yan dasal niyan. Kasi pinanood ko na po yan yung kung anong meaning yan. At tinagalog na po kung yun po talagang totoo. May bisa nga po. Pero kasi ang tinuro sa akin ng Panginoon Kristo, kasi tinanong ko kasi yun minsan eh. Kasi yun naman talagang totoo sinabi niya sa akin. Paano po Panginoon Kristo kung nakalabang ko ulit si Satanas at binalikan niya ako? Ano po bang dapat kong madaling sabihin at tawagin? Ano bang nasa paisip mo at sa puso mo? Parang binalik niya lang yung tanong ko eh. Sumagot ako, kasi hindi naman ako nakapag-aral. Sinagot ko pa nga, in the name of the Jesus. Sabi niya, kung yun ang nasa puso mo, gawin mo. At sabi mo at darating ako. Sabi niya, nag-English ka pa. Sabi mo, hindi ka marunong sabi mo, hindi ka nakapag-aral. Bakit mo ako in English? Tumawa si Ella. Di sinugot ko na lang, para mas madali po pang ng Kristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, o pwede pong sa pangalan ni Jesus, lumayas ka masamang espiritu sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Di, ngumiti ang Panginoon Kristo. Nasa sa'yo din ang sagot na tinatanong mo sa akin. Kasi, ibig sabihin, sa pangalan ni Jesus, inuutusan kitang lumayas ka masamang espiritu sa loob ng katawan ng taong ito sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo, si Jesus. Yun lang ang ginawa ko. Kasi, nagtanong din ako niyan sa Diyos eh. Yung ako'y pinadadala niya sa Pampanga. Yan sinagot ko nga sa kanya, in the name of the Jesus, paulit-ulit. Parang napakahaba, di ba? Naiintindihan naman pala lahat ng lengguwahe ng mga demonyo kahit anong sabi mo salita. Di yun ang ginawa ko. Minsan lagi nyo lang naman ako naririnig. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Inuutusan kita na lumayas ka sa loob ng katawan niya. Kaya yun lang ang sinasabi ko. Kaya yung kinagalang ko rin naman po yan dasal na yan, Tenet, yung Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas, Jesus, Sablami. Napakahaba kasi. Kaya nasa tao na lang po ang pagdarasal. May bisa po yan. Depende po sa kanyang sinasabi ng kanyang puso. Kahit dahil ako, tinanong ko na rin ang Panginoon Kristo, paano binalikan ulit ako ng kalabang ko si Satanas? Ano bang pinakamagandang sabihin? Di yun ang sinabi ko. Kung ano daw nilalaman ng puso ko. Dahil in-English ko pa nga, sabi niya, in-English muna ako. Di sinabi niya sa akin, ano bang pinakamadali mong tawagin para dumating ako sa puso mo? At nandiyan naman ako sa puso mo at ihilawan agad kita. Yung pangalan niya, Jesus, Jesucristo. Lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Yun lang ang sinabi ko. Para pinakamabilis. Kaya yun lang po masasagot ko dyan sa tanong niyo po. Agapan. Kaya, bakit po nakikinig po ang Ama namin sapagkat sa iyo ang kaharian? Bakit bigla po akong kinakalibutan? Kasi po yung Ama namin, itinuro nga po ng ating Ama yun.
Kahit din ako, pag ako nananalangin ng alas 6 ng umaga at 6 ng gabi, at nagdarasal ako ng tubig na healing water, ay dumadaan po ko sa Ama namin at Abaginong Maria at sumasampalataya ka. At sinasabi ko to sa Panginoon Kristo na bigyan ito ng bisa at buhay, ng kapayapaan at pag-ibig. Alisin ang galit sa aking isip at puso, kayo ang una't maghari sa aking buhay. Patawarin mo ako sa aking nagagawang mga kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa. Naniniwala ako ang tubig na ito sa salita mo at nilangisan mo ang aking bibig at ikaw ang nagsasabi nito na magkakaroon to ng bisa dahil nagtitiwala ako dahil yun ang sinabi mo sa salita mo at langis ng aking bibig na iyong bibig ay ito'y mangyayari dahil sa pananampalataya ko sa iyo. Biglang nagkakaroon ng bisa yun. Nasa tao na po talaga ang pagdarasal kung isa sa puso nyo. Pero pag nagagamot na ako, hindi na ako dumadaan sa Ama namin kasi meron na akong debosyon sa umaga ng alas 6 at meron din ako minsan ng alas 3 nagdarasal ako pag wala akong ginagamot. At may debosyon din po ako bago ako matulog kaya alas 6 ng gabi natutulog ako. Natutulog na nanalangin ako ng alas 6. Pero kung mahabang pasyente ko, minsan lumalagpas ako bago ako matulog nananalangin pa rin ako. Yun lang po ang ginagawa ko. Kaya hindi. Kaibigan ko po ay nanaginip daw siya ng isang bata, kinukulam. Tapos tinawas daw po yung bata. May nabasa daw siyang Latin na pinagtawanan ng bata. Pinagtawanan. Nabasa daw po siyang Latin na pinagtawasan ng bata. Nagpakita sa kanya si Mama Mary sa panaginip. Sinabi ko na po yan kanina lahat sa yung una ko po sinasabi. Ang mahal na ina ay ina ng saklolo. Automatic nagpapakita po talaga ang mahal na ina. At tumatawag tayo sa kanyang anak. Totoo po talaga yun. Sa panaginip, sa pangitain, nagpapakita at nagpaparamdam ang Panginoon Kristo po talaga. Wala po yung masama. Kasi kung ang kaibigan nyo ay nanaginip siya daw ng isang bata at kinukulam at tapos tinawas daw niya. Depende po kasi yon. Kung ang inuutos ng Panginoon Kristo sa kanya ay magagamot siya, po pwede po yun. Kung nagpapakusap at nakikipag-usap sa kanyang mahal na ina at hindi niya pa to alam kung paano, pag nananaginip po kasi kayo ng ganon, tungkol sa liwanag at pag-ibig ng Diyos, pilitin yung sumagot. Sino po ba gaya kayo? O Panginoon namin? Pilitin mong tawagin ang Panginoon Kristo sa panaginip mo. Tawagin mo ang Diyos. Panginoon, ikaw po ba yan? Panginoong Heso Kristo, mahal na ina, kayo po ba yan? Bakit niyo po ako tinatawag? Biglang sasagot ang liwanag. Kahit minsan dati na nanaginip ako, hindi ko pinapansin at nakakakita ko ng liwanag. Tapos ang ginawa ko, ilang beses nakikipag-usap sa akin ng Panginoon Kristo sa panaginip, nagsasalita ko. Nagsasalita ko sa isipan ko. Natulog ako. Nagre-respond siya. Sumagot kayo sa kanyang tawag. Mapalad ang mga taong naniniwala sa Panginoon Kristo kahit hindi ito nakikita. Mapalad ang mga taong pinapakaramdaman ng Panginoon Kristo at nagpaparamdam siya sa inyo. Mapapalad tayong lahat. Walang VIP sa Panginoon Kristo. Salamat po Kuya Andy. Tawagan kita, Kuya, kapag maaga pa ako matapos sa trabaho po. Kamusta na po kayo dyan ni ate? Okay lang. Pag tumawag ka sa akin, Christian, pwede kang tumawag sa akin hanggang 10, hanggang 11. Bukas naman yung wifi ko kasi may wifi bukas yun hanggang umaga. Kasi minsan araw-araw meron akong kausap sa online. Pwede kang tumawag, walang problema. Pwede ka tumawag, magre-ring naman yun. Kahit mag-message ka pwede. Ingat ka dyan. Mega shoutout dyan sa lugar nyo dyan sa Alaska. Ingat kayo at God bless yung pamilya at lagi rin naman kita pinagdasal sa buong pamilya mo. Tanda mo yung sinabi ko sa iyo, manalangin at magtiwala sa Diyos. Natural lang magkaroon ng sakit. Kahit yung mga pasyente ko ngayon, yung iba sinasabi kinukulam, pero ang sakit talaga nila ay dala ng infection hangin. At talagang may sakit ang hangin ngayon. Sa buong mundo, sa buong Pilipinas, sa ibang lalawigan ng mundo, talagang yung hangin ay mayroon po talagang sakit. Yun po ang totoo. Kaya ako umiinom ako ng tubig ng healing water ko, yan kahit yan dinadasal ko sa inyo, iniinom ko rin po yan. At dinadasalan ko na po yung tubig ko, dyan namin lahat.
Kahit yung mga anak ko po ay pinapainom ko rin po niyan. At nag-iwa po ako ng sibuyas at nilalagay ko po to pinaiwa ko yung asawa ko. At importante po na mag-alaga tayo minsan ng halaman. Katulad po yan. May halaman po ako sa harapan. Di ba? Niribong po ng asawa ko yan. May mga halaman po kami diyan sa loob ng bahay. Yan. Taga-sip-sip po yan ng mga sakit. Tingnan nyo po yung nasa likuran ko. Marami po kaming halaman dyan. Ayun snake. At may mga simbolo po ang mga halaman. At yung oregano po, maganda rin po yun ilagay sa ganito. At yung oregano, hindi naman po masela niya. Kaysa niyan. Yan. May tawag po dyan. Ito po yung mahaba, pampahaba at pampaswerte. At minsan maglagay po kayo ng luya sa inyong mga kwarto, kaya sabit nyo lang po sa mga pintuan. Negative energy at tinatanggal din po nito. God bless po Andy sa lahat po at naway Panginoon Kristo at maghari sa atin, manguna at sa ating buhay. Ingat po tayong lahat. Di ba po ang pinagbabawal na po ang pagsasalita ng Latin? Hindi naman po pinagbabawal yung salita ng Latin po, DJTV. Di ba sinabi ko po nga sa inyo dati, ako ay puro Latin din yung salit ng talaan ko. Mahaba po talaga talaan ko. Yun nga lang po, hindi ko talaga maintindihan. Di ba sinabi ko nga sa inyo na hindi ako nakapag-aral at wala po akong kayang ipagmalaki sa mga tao. Kaya nahihirapan po ako at nakiusap ako sa aking ama na sana naman na may taong tumulong sa akin na mailipat ito sa Tagalog. At talagang hindi ko po ito talaga maunawaan. Kaya ang ginawa niya, pinakilala niya sa akin si Ermitanyo. At siya po ang nagturo lahat na ito. At tinagalog po niya. At tapos yung iba po yun ay pinasulat niya sa kamay. Sa kamay niya. Hindi ko kamay, kusa po nagsulat. At yung ibang dasal po, inilagay niya po sa utak ko na Tagalog. Para po niya pinakain ng dasal. Kasi hirap na hirap nga po ako makaintindi ng Latin. Yung Latin yun, ay hindi ko po talaga maunawaan kung anong ibig pong sabihin yun. Hanggang tinulungan ako ng Panginoon Kristo dahil siya naman ang nakakaalam na ito. Kaya ginawa niya Tagalog. Hindi po pinagbabawal magsalita ng Latin, magdasal. Kung itong Latin ito ay nakalagay sa Bible, kung ito ay nakalagay na kung dasal talaga sa Diyos yun, mabusisi po tayo, wala pong problema yun. Pero nasa tao na lang yun. Kasi kung ako nagtanong din po ako sa Diyos niya, kung paano kung babalikan nga po ako ng aking kalaban. Di ba sabi po ng aking kalaban, pag di na daw ako nagdasal sa inyo, papasukin niya daw ako at papatay niya ako. At paano palayasin ng masamang espiritu sa loob ng katawan ng tao? Di ba sinabi ko nga kanina sa akin sarili, in the name of the Jesus, sinabi niya nag-English pa daw ako. Ano ba sa palagay sa puso mo at pinakamabilis mo kung tawagin dahil nandiyan naman ako sa puso mo? Sinabi ko, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama ng Anak Espiritu Santo, yung pangalan sinabi ko, masamang espiritu, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. O kaya sa pangalan ni Jesus, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong yan. Manahimik ka sa pangalan ni Jesus. Kaya, yun ang ginawa ko. Mas mabilis kung tinatawag ang Panginoon Kristo. Maraming salamat po, Apo Andy, sa paliwanag nyo. Maraming salamat din po. Apo Andy, ilang kulay meron ang aura? At kung ano po ba ang magandang aura? Pwede po bang sa ilang iglap ay pwedeng mapalitan ang aura ng tao? Ang aura po ng tao ay ulitin po. Ang pinakamagandang aura sa buong ang paggagamot sa mga tao, ang malinaw na pag-iisip at mahabagin at maawain at mahinahon. Yun ang pinakamagandang aura. Wala pong pinakamagandang aura sa lahat kung hindi ang Diyos at kapayapaan. Ang Diyos lamang ang pinakamagandang aura sa atin. Sinabi ko nga sa inyo, si Angelito, si Spirikitiktak, si Nicodemus ay mga anghel ng Diyos yan. Si Ella, si Iya, si Angel, si Gabriel, si Angkarngel. Ayan ay mga anghel. Ang mga gabay ko naman ang mga bato na galing sa mutya sa inapakan ni Jesus. Sa banao na si Abraham, ay si Sinag, si Banahaw, tsaka si Goryo, Cerberio, Policarpio.
Marami akong mga anghel na gabay at marami rin akong mga mutya. Meron rin ako sila magnetiko. Pero minsan, iba-iba ang mga itsura nila. Iba ang mga kanilang mga abilidad. Pero hindi ko sila ganong ginagamit. Ang ginagamit ko ang salita ng Diyos, ang pag-ibig at liwanag. Sila ay mga mutya, mga kerubin ng Panginoon Kristo. Pero hindi mo sila pwede araw-araw tawagin. Kasi pag araw-araw mo sila tinatawag, wala kang tiwala sa Panginoon Kristo. Dapat ang Diyos lagi ang unang tinatawag. Kaya minsan tinatawag ko lang sila magnetiko kasi sila yung mga maiinit. Ayaw ng mga maligno sa kanila kasi sobrang init nila. Yun po yun. Kasi gusto ko minsan pinapatagal ang laban. Minsan mabusisi talaga ako, magtatanong talaga ako, mahilig ako magtanong. Kaya minsan nagtatanong po talaga ako. Kaya nasa depende na po ang aura. Salamat po Apo Andy sa pagpaliwanag. Kasi yung aura na gusto nyo, karamihan na gusto nyo tanong sa aura at marami nagtatanong sa akin yun. Yung sinasabi nyong aura, yun yung sinasabi ko mga anghel natin. Yan, nasa kanan natin. Kasi naririnig nyo po yan sa mga gagamot na hindi naman nila kayang ipaliwanag sa inyo kung ano po ang ibig sabihin ng aura. Marami po kasing ibig sabihin ng liwanag at aura. Kasi yung iba, sikat, pwede niya sabihin kasi paniniwalaan siya. Paano niya nasasabi yung aura? Yun po ang magandang tanong, di ba? Paano mo nasasabi yung aura at paano mo to nakikita? Paano mo to ipaliwanag sa tao? Experience ka na ba? May kanya-kanya po manggagamot. May kanya-kanya rin po silang abilidad. May kanya-kanya pong lakas at spiritual. Pero isa lang ang pinanggalingan ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Depende na nga lang po ito sa imahinasyon ng isang tao, manggagamot o abilidad niya, paano palakasin ang kanyang aura, paano ito maging malakas. Pansinin niyo po yung ibang manggagamot. Iba sabi nga po ni DJTV na pinagbabawal na po ang magsalita ng Latin. Pero hindi ko siya sinangayunan. May nagsasalita po ng Latin. Pero sunod-sunod-sunurin niyo po ang sinasabi nila. Yung katulad po ng nagsabi diyan ng tenet, opera, rotas. Kung tinatanong kung mabisa pa ba ito o aprepo, ulitin na naman po nila yon. Meron po sila sasabihin ng igsak, igsum. So sunod-sunurin po nila yon. Change lang po sila ng change ng dasal dun eh. Papalit lang po sila. Tinatawagan ko ang pitong angkarngel. Tinatawagan ko ang tabak ng kamatayan at ang pumapatay at kinakatakutan ni Lucifer. May ganun po, di ba? Naririnig niyo na po yun. At tinatawag ko ang pupugot at magpipinsala at ibinabalik. Kung sasabihin niya po yun at ulit-ulitin at panonorin niyo po yung sinasabi nila, at tinatawag niyo po ang lahat, nasa manggagamot na nga po yun eh. Kung sino pong gusto niyang tawagin. Dahil naman yung kapangyarihan niya ay galing sa Diyos. Minsan, naririnig niyo kung tinatawag ko si Ella, nagpaparespan ako sa kanya ng mas mabilis kung ito man ay totoo ang sinasabi ng isang nasa loob ng katawan ng tao. Kahit nakikita ko po siya, nararamdaman ko ang kanyang espiritu. Gusto kong malaman ang katotohanan dahil mabusisi nga ako. Pero minsan naririnig niyo lang ako, sinungaling ka. Nararamdaman ko nagsisinungaling ka. Hindi naman aatake yung stick at gagalawayan ko, nagsisinungaling ka. At kung hindi ka nagsisinungaling. Diba sinasabi ko lang naman minsan, sa pangalaman, itaas ang kuryente. Pag tinaas mo ang kuryente, sa Diyos ako tumatawag nyon. Itaas magnetiko ang kuryente. Itaas magnetika ang tubig. Itaas at painitin at pabagahin ito dahil nagsisinungaling siya. Hindi naman babagay yung kung hindi siya nagsisinungaling. At talagang sobrang naman talagang init yun. Kasi po yun, automatical may dasalan yun sa Diyos. Hindi ko naman po yun basta nadadasalan. Nagkakaroon po yun ng aura kahit yung papel hawak ko dahil sa pamamagitan ng daliri ng kamay ko. Dahil yun yung kamay ko, ay hindi ko naman to kamay-kamay to ng Diyos. Pag hinawakan ko yung isang bagay, nagkakaroon po yun ng spark o isang mabisang sandata. Kahit ang isang halaman ay hawakan ko at gamitin ko to pamalo sa kanya, magkakaroon to ng power. Lalo kung sinasahiban to ng mga masasamang espiritu.
Yung papel po, hindi yung basta-basta malalagyan ng power. At ganun din yung krus, kahit stick po yun. Kung wala naman po talagang dasal yun at hindi yun nadasalan na maayos at hindi rin po yung gagalaw basta-basta kung wala pong nakasanib sa isang tao. Kahit ano po gamitin. Yung iba naman, pag nanonood ng video, sabi ipit. Kaya hindi mo man ipitin at ipitin mo ng todo, kahit ganunin mo pa yun, masasaktan yun. Pero hindi po ganun kalakas ang reaksyon ng kanya. Kaya lang po yung gumagalaw dahil meron po siya nadiditik o negatibong energy sa loob ng katawan ng tao. Kahit ipitin ka naman ng ganyan, hindi naman talaga masasaktan ka dahil sinasadya na yan. Pero hindi po ganun kalakas ang reaksyon yun sa'yo. Kaya nasasaktan dahil meron energy dyan sa loob ng katawan mo na hindi kayang tukuyin o anuman nararamdaman na aura. Ito po ay kusa tong gumagalaw at sinisipsip niya at kusa tong lumalaban at kaya bumabaga. Kaya pag hinihipan nito, lalong lumalakas dahil sa salita ng Diyos na ibinigay sa iyo. Sa salita ng lahat ng manggagamot. Kaya nga depende na po yun sa mga nagdarasal. Kaya ano man tawagin niya, kahit 7 sandata pa, kahit tawagin niya pa yung kulog, etc. At kunin niya pa yung sibat ni Rafael o ang karnel, depende po yun. Marami pong tumatawag ng ganun. Marami pong sinasabi, meron pong nagagamot. Minsan nga, pag nagagamot po, pag talagang malakas ang pananampalataya mo sa Diyos, depende rin po kung anong dadasalin o Tagalog man ito Latin. Talagang kung mayroon po sanib yan, minsan kahit daliri lang po talaga, iinit yun. Kahit may kukuka pa ng konti, may kukuka pa. Kung talagang walang bisya, makakaramdam ka na matinding sakit. Siyempre, kahit pa paano masakit, di ba? Masakit lang. Pero yung iba po yung may sakit na parang talagang may apoy na pinapasok ka ng lighter o ng posporo at sinisindihan yung daliri mo, bigla po talaga nagaganon yung kamay mo. Ibig sabihin, meron po talaga nasasagap siyang negatibong energy ang spirit mo. At hindi kayo comfortable dalawa dahil yun ay masama. At ikaw napupuspusan ka ng dasal ng Panginoong Kristo. Yun po yung ibig kong sabihin. Kaya ano man pong gamitin ng isang manggagamot. Yung iba lang po yun ay tamang hinaalala po at tamang pag-iisip. Yun nga lang, hindi ko lang po gusto minsan, at sinabi naman nila, totoo naman yun, ang tinatawag nilang gabay, kapre. Minsan sasabihin nila doon sa magkukulam, akin ang kapangyarihan mo at ilagay mo dito sa bola. Minsan akin na, ilagay mo sa kamay ko. At isinasali nila, pinagsasaluhan nila yung kapangyarihan ng kadiliman. Ay tuwan-tuwa sa inyo si Satanas. Bakit ko kamo nasabi? Dahil kinatanggap niyo yung kapangyarihan niya at naniniwala kayo doon sa kapangyarihan ng kadiliman na kunin niyo. At kukunin yung kapangyarihan ng makukulang. Akin na yung buhok ng tikbalang, ibigay mo sa akin at gagawin kitang alipin. Di ibig sabihin, salbahe ka. Wala kang tiwala sa Diyos at hindi ka naniniwala sa Diyos. At ang gusto mong kapangyarihan na hindi ka nasutuwa sa binibigyan ng aking ama, kundi bagkos. Masaya ka doon sa kapangyarihan ng mga tikbalang. Ano man, walang kwenta yun. Ibig sabihin, hindi ka nakukontento sa kapangyarihan ng Diyos. Ibig sabihin yung makasarili ka. Sarili mo lang iniintindi mo. Ginagawa mong alipin yung mga engkanto niyan. Baka pag nakita mo ng personal yan baka hindi ka makalaban sa kanila Bakit akala mo pipitsugin lang yan? Pag napunta ka sa mundo nila at kinuha ka ng mga hari nila, baka hindi mo masabi yung lahat ng gusto mo sabihin. Kaya ka lang malakas ang loob mo dahil nasa loob lang yan ang katawan ng tao. Nakukuha mo kanilang kapangyarihan ng espiritu. Pero kung talagang makikita mo sila ng aktual, magulat ka. Yung taong nasa loob ng katawan nila ay malaki pa sa'yo. At nakakatakot ang kanilang mukha. Dahil pag nakita mo yun, baka hindi mo kayang ipit-ipitin yung daliri ng tikbala. Baka tumakbo ka. Dahil hindi mo pa nakikita ng personal yun. Kasi ako, ilang beses ko na sila nakikita. Dati nga takot na takot ako sa kanila Dahil kakaiba talaga itsura nila. Salamat po Andy sa sagot. Na hindi po tayo dapat nagpapaniwala sa mga super gaya ng itim na pusa, bawal na magwalis ng gabi, etc. Yung pagwawalis po ng gabi, ipapaliwanag ko rin po sa inyo yan. Huwag po kayong magwawalis ng gabi, lalo kung ito ay alas 6 ng umaga, alas 6 ng gabi. Bakit kamo? Kasi ang mahal na ina ay may trabaho sa buong sanlibutan. Dahil yun ay totoo, sabi ni Ella. Libong bumababang mga anghel sa buong sanlibutan at binabasbasan ito ang mga bahay nyo. Dahil pag tumatawag at nananalangin kayo sa Diyos,
ay naiilawan nito. Naglalaglag ng swerte ang Panginoong Kristo, ang mahal na ina at mga anghel. At huwag mong wawalisin muna. Pwede ka magwalis at huwag mo munang bitbitin at itapon sa labas. Pwede mong ilagay sa sandok, sa dustpan at ilagay mo sa tabi at bukas mo na. Kundi ilagay mo sa basura at isabit mo. Huwag mong iwagwag doon yung swerte sa labas. Pwede po yun. Bawal po talaga yun. At baka matamaan mo yung mga anghel ng Panginoong Kristo. Yan po ang katotohanan. At hindi mo pwedeng walisin ang swerte. Pumasok ang swerte ng umaga at hanggang hapon. Pwede lang po tayo magwalis ng 4 to 5 to 6:30. Pwede tayo magsunog ng 7 o'clock kung talagang gusto natin magpausok o 4 o 5. Pwede rin po kayo magsunog ng ganon. Pero bawal po magwalis at ilabas yung mga swerte agad ng ganon kabilis. Dahil yung swerte mo ay hindi mo pa nakukuha, pinataboy mo na. Ibig sabihin yung grasyang dinala sa'yo ng Diyos is sinabi mo lumayas ka at ayaw kita. Yun po ang totoo. At hindi po basta-basta nagwawalis ng swerte paggabi. At bawal din po basta-basta na nagbabayad ng malalaking pera pag gabi. Mahirap po. At bawal din po ang mga salamin kung ito ay nakatapat sa iyong paa para mong sinasalamin ang iyong espiritu at nilalaglag mo ang kaluluwa mo doon. Pag kayo matutulog, pwede po ito takpan. Kaya hindi, may tanong lang po ako. Pagkatapos ko po magdasal, hinahawakan ko po yung pasyente. Mainit daw po yung kamay ko. Ibig sabihin po ba yun, may nakasanib po ba sa kanya, kuya? Hindi. Hindi pwedeng malamig ang kamay ng isang manggagamot. Kailangan manatili itong mainit ang katawan niya. At manatili itong mainit ang espiritual. Wala pong nakasanib sa kanya. Ibig sabihin po, pag ang hinawakan mo ang iyong pasyente at malamig na ang pumasok sa loob ng katawan niya at mainit pa rin ang pandama mo sa kanya, ibig sabihin may negatibong energy dyan sa loob ng katawan niya. Pero pag mainit po ang kamay mo at mainit din ang pakiramdam mo sa kanya, mainit din ang pakiramdam niya sa iyo, ibig sabihin po nito ay wala po. Pagkatapos mo maggamot. Pero kung malamig po ang pasyente at mainit ang kamay mo, nalalamigan ng kamay mo, ibig sabihin pwede po siyang may pila o mayroong pang nagtatagong espiritu sa loob ng katawan niya. O paalis pa lang ito. Salamat po sa pagod. Hindi po yon. Kahit ako mainit po ang kamay ko. Lahat po ng manggagamot ng Diyos ay mainit po ang kamay. Hindi pwedeng hindi mainit ang kamay ng isang manggagamot. Kaya nga bawal kami ng ibang manggagamot mag-alaga ng halaman na mamatay sa sobrang init ng kamay. Kahit ako mainit din po ang aking kamay. Left and right. Hindi po pwedeng hindi mainit po ang manggagamot. Pag hindi po mainit ang manggagamot ang kamay, ay hindi po siya binigyan ng karunungan ng Diyos maggamot sa mga tao. May kunti lang siyang abilidad pero hindi po ganong kalakas ang kanyang kakayahan. Kasi ang init na ito, dapat mainit lagi ang katawan. Kahit ang katawan ko po mainit. Minsan nga naliligo ko, usok pa nga ako eh. Hindi po pwedeng hindi mainit po ang espiritu ng isang manggagamot. Kasi ang init po nyo na hindi normal na init. Yun po ay init ng pag-ibig at kapayapaan ng Diyos. Hindi po pwede pong hindi mainit. Pag hindi mainit, ang kamay ng manggagamot ay hindi po siya binigyan ng karunungan at binasbasan ng Diyos. Yun ang sabi ni Tandang Ermitanyo. Kahit din ako, nagsasabi mga pasyente ko, minsan pag hinawakan ko sila, napakainit daw ng kamay ko. Minsan naman yung kaliwete kong kamay malamig. Minsan naman peres sila ang init. Hindi pwedeng hindi mainit. Yan sabi nila yan. Minsan pinandiditik ko yung kamay ko sa likuran ng tao. Tinakapa ko, hindi ko ibig sabihin kapa, pinapakiramdaman ko kung mayroon silang lamig sa likuran nila. At dinadapo ko lang to ng gano'n. Hindi pwede pong hindi mainit ang kamay. Maghanap po kayo ng manggagamot na hindi po mainit ang kamay. Wala po siyang ang kinakakayahan na maggamot ng matitinding sakit na mga exorcist. Kasi pag mainit po ang kamay nyo, ang demonyo ay nasusunog. Kabaliktaran po yun sa kanya. At yung mga mangkukulam ay madali mo nyo po madampot pag mainit ang pala ng isang manggagamot. Pag hindi po to mainit, kahit magaling ka pa mag-ipit at maghuli, pero wala kang aking kakayahan na pangselyo at pangbasbas ito,
Hindi rin po ubra yun. Mapapasukan pa rin yung ginagamot mo at mababalikan pa rin po siya. Napaka-importante pong mainit ang kamay ng isang manggagamot. Hindi pwedeng hindi po mainit ang kamay niya. Kasi yun ay kamay ng Diyos. At binigay ng manggagamot. Manggagamot, binigay ng Diyos ito sa manggagamot. Kasi natanong ko na po yan. Kahit standang ermitanyo ay mainit po ang kanyang kamay. Nagtataka po ako ba't mainit po ang kamay niya. Akala ko may lagnat siya. Hindi. At ang manggagamot po ay pinagpapawisan ng kalahating katawan. Ang kanyang kanang bahaging katawan. Pinagpapawisan po yan. Hindi pwedeng hindi po mainit ang manggagamot. Kasi yung sakit po ay dadapo sa katawan ng tao. At doon po siya unti-unti. Meron pong nagagamot na tumataba po siya pero ampaw lang po yung taba niya. Lahat po ng sakit ng pasyente niya ay bumabalik sa kanya. Pwede naman po siyang pumapayat at nangingitim po yung dito niya. Bumabalik po yun. Yun po ang totoo. Kasi mabusisi po ako bago ako natuto maggamot. Marami po akong tanong kay Tandang Ermitanyo. Kay ng Sulami. Tsaka malaki po talagang advantage ng isang pinagkalooban ng Diyos. Malaki. Sobrang laki-laki po talaga nito. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo. At malolobat na pala ako. Nakadalawang oras na pulot tayo. Maraming salamat po sa inyo at God bless po sa inyong pamilya. Next time na lang po tayo magkwentuhan tungkol sa spiritual. Sabat po sa mga nagtatanong, huwag niyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe. At kung napadaan po kayo sa channel na ito, welcome po kayo. At welcome din po kayo magtanong sa mga about lang po matatanong ko sa mga karanasan nyo sa spiritual, sa pagtulog at hindi po makatulog. Kaya masasagot ko. At saka yung mga bagay po na hindi kayang ipaliwanag ng sensya, kung bakit po kayo naiirita, nakakaramdam ng pagtataas ng balahibo nyo, kung ano man pong nararamdaman nyo sa bahay nyo, kung may nakatira po, sabihin nyo lang sa akin, baka matulungan ko kayo ng aking makakaya, at kung meron pong gumagalaw sa mga gamit nyo, at kung meron pong nailapag nyo pong isang bagay, at bigla po itong nawawala, at bigla na lang po nagpapakita, masasagot ko po yan sa mga about spiritual, sa mga ganyang bagay. At kung may sumusundo po sa may sakit at nakakakita na po yan, depende sa tanong nyo at depende rin po yun sa isasagot ko. Yan, at yung mga bagay po na gusto matuto maggamot, bibigyan ko po kayo ng senyalis at sign na para malaman nyo ito ay galing sa Panginoon Kristo. Manatili muna kayo magpakumbaba at maging tapat sa Panginoon Kristo at sa inyong sarili. At ganun din po kung paano po humingi ng kapatawaran sa Panginoon Kristo. May nagtanong sa akin yan, nasa sa iyo po ang sagot kung paano ka makahingi ng kapatawaran sa Panginoon Kristo. Lahat po tayo nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. At yung gusto nyo matuto maggamot o paano palakasin ang spiritual nyo, alam nyo po ang sagot. Nasa inyo po yun. Kung paano, matutulungan ko lang kayo kung paano po yun gawin, maging totoo lang tayo sa ating sarili. At maging tapat tayo sa ating pamilya. Mahalin natin ang una ang Diyos. Pangalawa, ang sarili. Kung may asawa ka na, mahalin mo ang asawa mo, maging makontento ka sa kanya, at turuan mo siyang maging totoo sa kanyang sarili, at huwag bawasan magagalitin. Natural lang magalit at huwag lang ito alagaan. Natural din magselos dahil mahal tayo ng asawa natin. At ganun din. Pero huwag natin mahalin masyado yung pagsiselos dahil nakakasira natin ito masyado minsan sa pamilya. At tumulong tayo sa ating kapwa ng about na makakaya natin. Yung sapat lang. At maraming salamat po ulit ha. At malolobat na ako kaya po ako namamatay. At God bless po at ingat po tayo sa lahat. At mega shoutout po sa inyo lahat. At pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you po.